Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 56 minutos na nakaligad sa takna sinigala sa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa Uto, diri sa FM Bombo Radio Iloilo flagship station sa the number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Biyernes sa Hulyo 4, tuig 2025. Thank God it's Friday! Sa gihapon ini mo lagari mo ang kurman, Bombot Shama Blanco Hover. Sa mga dalagwan kag mga nagapaunang mga balita, bakanteng mga opisina sa konsihal sa 6th floor or 6th floor sa Iloilo City Hall, wala pa sa may nag-okupar. Iloilo City Government ginakasubo ang pagtaliwan ni Attorney Edgar Hill sa edad sining 91 anyos. Si Attorney Edgar Hill ang pinakamalawig nga nagserbisyo nga legal officer sa syudad. Samtang laboratorio sa sulod sa eskwelahan sa Pisanan Elementary and National High School. Posible parte or mangin na kabahin sa investigasyon. May kantanan sa sining paglapta sang mabaho siniyang napanimuan sang mga estudyante nga pangdala sa ospital. Kung hindi kahimuan sang sensya, natabuan lang or basi kung mayara sang supernatural siniyang hitabo. Historyanta ni karon sa aton sining mga kabumbo. Sa aton man sining pagpangalagad, mainit man karon ang sitwasyon sa bahin sa sining isyu sa mga missing bulangiro. No? Sa aton sining mga kuturan kagapon sining adlaw, kaupod sining legal counsel nga si Attorney Lorna Kapunan, ang negosyante nga gintumod ni alias Dondon nga si Atong ang nag-file sang kaso batok sa mga tao nga yara sa likod sang pagpakalain sa iya. Nagalaw man negosyante nga magwa ginang kamaturan. Muna madalagwar mga balita, issues kay impormasyon, detalye sinibalikan ta sa maray nga pagpalayag sa Bombo Aray sa unto pagkatapos ang Bombo Network News. Yari ang mga simple nga pagiagon makakinot sang tubig, hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News, noontime edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Biyernes, thank God it's Friday, ika-4 sa buwan ng Hulyo taong 2025.
Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, ang inflation itong buwan ng Hunyo bagyang tumaas batay sa pag-aaral ng Philippine Statistics Authority. Ang International Criminal Court nagsumite ng ika-11th batch ng ebidensya laban kay former President Rodrigo Roa Duterte kaugnay ng drug war. Abangan din sa ating weather report mamaya, bagyong Bising lumakas pa habang kumikilos papalayo sa Cagayan. Ilang mga lugar nakataas na sa signal number 1. Ang Department of Justice kinumpirmang mayroon ng lead kung saan sa Taal Lake sisimula ng paghahanap para maiaho ng mga labi ng mga nawawalang sabungero. Sa ating provincial report, abangan din humamaya 66 na lokal na pamalaan dyan sa may Ilocos Region nagkansela ng klase dahil sa bagyong Bising. Ang mga mangingisda, pinayuhang wag nang pumalaot. At sa ating international news naman, ang Russia nanindigang hindi uurong sa mga layunin sa Ukraine. Sa ating sports, sa mundo po ng football, ang football star na si Diogo Jota nasawi sa isang car accident doon sa may Spain. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Tumaas ang inflation rate ng Pilipinas itong Hunyo ng taong kasalukuyan matapos ang 4 na buwan na sunod-sunod na pagbaba. Ayon sa Philippine Statistics Authority, umakyat sa 1.4% ang inflation mula sa dating 1.3% nitong buwan ng Mayo. Tugma ito sa initial forecast ng Bangko Sentral ng Pilipinas na inasang nasa pagitan ng 1.1% hanggang 1.9% ang inflation nitong Hunyo. Ang kabuang inflation para sa taong 2025 ay umaabot na ng 1.8%. Mas mababa pa rin sa target ng gobyerno na 2% hanggang 4%. Sinabi naman ni National Statistician Claire Dennis Mapa na ang pangunahing dahilan ng pagtaas ay ang mabilis na pagtaas ng presyo ng pabahay, tubig, kuryente, gasolina at iba pang mga fuel. Tumaas din ang presyo ng kategorya nito sa 3.2% na may pinakamalaking ambag na 63.3% sa kabuuan po ng inflation. Ang headline inflation o pagtaas ng presyo ng mga produkto at serbisyo sa bansa ay bumilis sa antas na 1.4% nitong Hunyo 2025. Noong Mayo 2025, ang inflation ay naitala sa antas na 1.3% at 3.7% naman noong Hunyo 2024. Ang average inflation mula Enero hanggang Hunyo 2025 ay nasa antas na 1.8%. Ang pangunahing dahilan ng mas mataas na antas ng inflation nitong Hunyo kaysa noong Mayo 2025 ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng housing, water, electricity, gas, and other fuels sa antas na 3.2%. Ito ay may 63.3% share sa pagtaas ng pangkalatang inflation. Bahagi po yan ng mga paliwanag ni Undersecretary Claire Dennis Mapa. Samantala, muling nagsumiti ang Office of the Prosecutor ng International Criminal Court na panibagong batch ng ebidensya laban kay former President Rodrigo Roa Duterte kaugnay ng kasong crimes against humanity na may kinalaman sa madugong kampanya kontra droga. Batay sa dokumentong may petsyang Hulyo 1, higit 1,000 bagong ebidensya ang isinumite ng prosekusyon sa kampo ni Duterte. Ang hakbang na ito ay alinsunod sa alituntunin ng International Court hinggil sa Rules of Procedure and Evidence. Kabilang sa mga isinumiting ebidensya ang umano'y mga pagpaslang na isinagawa ng grupong Davao Death Squad noong alkalde pa si Duterte sa Davao City, gayon din ang mga pamamaslang sa mga barangay clearance operations noong kanyang panunungkulan bilang Pangulo. Kalakip rin sa bagong ebidensya ang mga background information kaugnay sa kaso. Matatandaang noong Marso 11, tumulong ang mga otoridad ng Pilipinas sa Interpol sa pagsilbi ng warrant of arrest mula sa International Criminal Court laban sa dating Pangulo dahil yan sa kasong crimes against humanity mula 2011 hanggang 2019. Matapos ang kanyang pag-aresto, dinala si Duterte sa The Hague, Netherlands, kung saan siya ay ipinasok sa Hague Penitentiary Institution o sa Scheveningen Prison noong Marso 13 habang hinihintay ang pagsisimula ng paglilitis. Bombo Weather Update. Sa ating weather update mga kabumbukas Star Nation, bagya pong lumakas ang bagyong Bising habang kumikilos sa kanluran ng extreme northern Luzon. Uli pong namataan ang mata ng bagyo sa layong 280 kilometers, kanluran, hilagang kanluran, dyan ho sa may bahagi ng Kalayan, Cagayan. Taglay nito ang lakas ng hangin na aabot sa 55 km per hour, habang ang pagbuso naman ay aabot na ng hanggang sa 70 km per hour mula po sa dating 50 lamang kaninang umaga. Bagya rin itong bumagal habang kumikilos pa kanluran, timog kanluran sa bilis na 15 km per hour.
Nakataso ngayon ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa kanlurang bahagi ng Babuyan Islands. Kabilang ho dito ang mga isla ho ng Calayan at Dalupiri at ang western portion ng Ilocos Norte. Kabilang po dito ang mga bayan ng Pagudpud, Bangi, Burgos, Pasikin at maging ang bayan po ng Dumalneg, Bacarra, Lawag City, Paway, Corimao, Badok at ang Pinili. Kasama rin po dito ang northwestern portion ng Ilocos Sur. Kinabibilangan po ng siyudad ng Kawayan at Vigan, ang Santa Catalina, San Vicente, Santo Domingo, Magsingal, San Juan, Cabugao, Sinait at maging dyan sa may bayan po ng San Ildefonso. Samantala, itinaas din po ng State Weather Bureau ang heavy rainfall warning sa maraming probinsya sa bansa dahil po sa pag-iral nitong bagyong Bising at itong epekto ng habagat. Ngayon pong araw, inaasahan po makakaranas ng mula 100 hanggang 200 milimetro ng ulan ang mga probinsya po ng Ilocos Norte, habang ang probinsya ng Batanes, Cagayan, Apayao, Abra at Kalinga ay maaari pong makaranas ng 50 o 50 hanggang sa 100 milimetro ng tubig ulan. Bukas, mga kabumbu, araw po ng Sabado, Hulyo 5, posible pong makaranas muli ang mga probinsya ng Batanes, Cagayan, Apayao at Ilocos Norte ng hanggang sa 100 milimetro ho ng tubig ulan. Kaparehong sitwasyon din ang posibleng iiral sa araw ho ng Linggo, Hulyo 6, kung saan ang probinsya po ng Batanes at maging ang Babuyan Group of Islands ay maaari pong makaranas ng mga pagulan na abot ng hanggang sa 200 milimetro. Bagaman nananatiling mahina ang bagyong Bising, mga kabombo, inaasahan pong magpapatuloy at ito ho'y magpapaulan pa rin kasama ho ang habagat sa mga susunod na araw sa maraming probinsya katulad po ng Pangasinan. Diyan sa bahagi po ng Zambales, Bataan, dito sa National Capital Region ng Metro Manila, hanggang dyan sa may bahagi ng Ilocos Sur, La Union, Benguet, Ifugao, Mountain Province, dyan po sa may Cordillera, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Rizal, dyan po sa may Calabarzon, Laguna, Cavite, Batangas, hanggang dyan sa may bahagi po ng Mimaropa o dyan po sa may Occidental Mindoro. Nanatili pa rin po ang paalala ng Weather Bureau sa mga Local Disaster and Risk Reduction and Management Council na bantayan po ang sitwasyon sa mga katubigan at agad pong maglabas ng akmang abiso para ho sa mga residente. And of course, tumutok lamang po sa Bombo Radio Philippines para sa karagdagan pang mga development kaugnay pa rin po sa sama ng panahon na atin pong binabantayan. Samantala, pinaghahandaan ng Office of Civil Defense ang worst-case scenario na maaaring idulot ng bagyong Bising at habagat. Iginiit ni Office of Civil Defense Deputy Administrator for Operations, Assistant Secretary Cesar Idio, na walang puwang ang pagiging kampante ng pamahalaan sa panahon ng kalamidad kahit pa hindi gaano kalakas ng bagyo. Nananatilian niyang nakabantay ang mga local office ng Office of Civil Defense, lalo na sa Northern Luzon na pangunahing tinutumbok ng bagyo at ilang araw na ring nakakaranas ng mga serye ng pagulan. Patuloy din anyang nakahanda ang mga kagamitan ng ahensya para sa agarang deployment at oras na kinakailangan. Unang itinaas ang Blue Alert Status Operations Center ng National Disaster Risk Reduction and Management Council bago naging ganap na bagyong Bising ang low pressure area sa silangan ng Pilipinas. Ayon naman kay Idio, magpapatuloy ang ginagawa nitong regular na paglalabas ng abiso para sa mga residenteng inaasahang maaapektuhan ng bagyo at habagat habang naka-standby din ang mga kagamitan para sa posibleng paglikas. Dako tayo sa iba pang mga malalaking balita, mga kabombo. Ang Department of Justice kinumpirma hong meron ng lead kung saan po sa Taal Lake magkahanap at posibleng matatagpuan itong mga labi nitong mga nawawalang sabungero. Isa sa gawang diving operation sa Taal Lake para humahanap yung mga labi sa kaso nitong mga missing sabungero na antala daw dahil po sa lagay ng panahon. May mga development po dyan si Bombo Grant Hilario live mula po sa may Department of Justice. Bombo Genesis, kinumpirma ng Department of Justice na mayroon na silang lead kung saang lokasyon sa Taal Lake dapat isagawa ang pagsisid upang mahanap ang bangkay ng mga nawawalang sabungero. Ayon mismo kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, meron na silang pinanghawakan ng mga impormasyon hinggil sa planong pagsasagawa ng diving operation. Kaya't kanyang ipinagmalaki na ang hawak nilang lead ngayon ay ang siyang magagamit upang matukoy ang lokasyon at kung papaanong operasyon ang dapat maisakatuparan. Ngunit aminado naman ang naturang kalihim na hindi ito biro sapagkat anay nasa 200 square kilometers ang lawak ng Taal Lake kung saan hinihinalang inilibing ang mga biktimang sabungero. Matatandaan na isinuwalat ni alias Totoy o Julie Dondon Patidongan ang aligasyon na ilibing na umano ang mga ito sa bahagi ng Taal Lake. Bunsod nito'y ang Department of Justice ay inihayag ang kanilang determinasyon para lamang matukoy ang katotohanan hinggil sa pagkawala at pagharap sa bangkay ng mga sabungero kung ito ay totoo man. Narito ating pakinggan ang tinig ni Secretary Jesus Crispin Remulla ng Department of Justice.
It's a freshwater lake na alam natin murky yan. Pero we're doing everything so that technically we will be up to the task of looking for the remains of people who were allegedly thrown in the lake. But of course, it's a huge lake. It's more than 200 square kilometers. So we cannot really, but we already have good leads. Meron na tayong mga alam kung saan maghahanap at kung paano. Samantala, ibinahagi naman ni Justice Secretary Remulla na ang planong pagsasagawa ng diving operation ay hindi pa muna maisa sa katuparan. Aniyay, ito'y dahil sa lagay ng panahon, kaya't naantala ang operasyon na pagsisid sana na siyang kanilang pinaplano upang mahanap ang bangkay ng mga nawawalang sabungero. Ngunit sa kabila naman nito, kanyang siniguro na ginagawa ng kagawaran ang lahat maresolba lamang ang kaso ng mga missing sabungeros. Narito muli ang ating pakinggan ang tinig ni Secretary Jesus Crispin Remulla ng Department of Justice. You can suffer from indigestion from the information that comes out or that came out from the statements given and even part of the documents that were submitted to us. So we just have to thoroughly weigh everything, and there's a lot more police work involved than anything else. Gaya niyan, we're trying to get the dives done as soon as possible, but the weather's not. Kaugnay pa rito, may isa pang ulit na inihayag ni Justice Secretary Remulla ang pagkikipag-ugnayan sa bansang Japan hinggil sa paghingi ng tulong. Aniyay, malaki ang may tutulong dito sa ng naturang bansa dahil sa ibang klaseng diving operation ang kinakailangang isagawa. Live mula dito sa Department of Justice. Yes, Bombo Genesis. Curious lang ako, no? Anong ginagawa ngayon ng Department of Justice para mabantayan yung, possibly mabantayan yung Taal Lake? Kasi nga, kung ikaw ba naman ang idadawit doon sa isyong ito at sasabihin na may mga tinapon na mga labi doon, siyempre pwede mong i-retrieve yung mga bangkay para walang ebidensya, di ba? Kung sakali. So baka may mga gagawa nito. May nababanggit ba ang Department of Justice na pwedeng ganitong mangyari o sitwasyon? Bombo Genesis, kaugnay sa katanungan iyan, no? Sinabi ni Justice Secretary Remulla ang pakikipag-ugnayan sa Philippine Navy at Philippine Coast Guard upang maikot itong Taal Lake at masiguro yung mga impormasyon o ebidensya hinggil sa mga bangkay o labi ng mga missing sabungeros. Kanya ding sinabi na ang paghanap at itong nais nilang planong may sakatuparan na diving operation ay bunsod na kanilang hawak na lead o impormasyon mismo kung saan posibleng makita yung mga labi o mga natitirpang labi ng mga missing sabungeros. Bombo Genesis. Kasi the other week pa ito na naibunyag na sinasabing may hanggang 100 na mga labi na posibleng itinapon doon sa may Taal Lake. So wala kayang nauna na pumunta doon na quote-unquote clearing or nagtanggal doon sa mga labi para wala nang mahanap ng DOJ? Kasi medyo matagal-tagal na ito eh. Wala kayang ganitong sitwasyon? Wala namang nababanggit si Secretary Remulla? Bombo Genesis, ang tanging siniguro pa lamang ngayon ni Secretary Remulla yung pagsusulat sa bansa at gobyerno ng Japan upang magkaroon ng mga kagamitan para magamit sa mismong diving operation. Samantala, kaugnay naman kung meron na ba silang paunang ginagawa, wala siyang nababanggit pa. Sa katunayan, Bobo Genesis, ating ngayon tatanungin si Justice Secretary Remulla kapagkat kung sakali magpaunlak pa muli ng panayam itong si Secretary. Okay, sige. Maraming salamat. Ingat ka dyan, Bombo Grant. Live mula dito sa Department of Justice, ako si Bombo Grant Hilario, nag-uulat para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Sa iba pang mga balita, hindi ikinagulat ni United States Ambassador Mary Kay Carlson ang planong pagtatayo ng Joint Ammunition Production Facility sa Subic Bay na bahagi ng pinalalalim na ugnayan sa depensa ng Pilipinas at Estados Unidos. Ayon kay Carlson, tugma ito sa naunang pahayag ni United States Defense Secretary Pete Hegseth at Philippine Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. hinggil sa Defense Industrial Cooperation kung saan pinag-aaralan na rin ng United States Congress ang feasibility ng nasabing pasilidad.
Hindi ito anya nakakagulat dahil sa malakas at bipartisan na suporta ng United States Congress sa Pilipinas. Kaugnay nito, inulat din ni Carlson ang matibay na suporta ng Amerika sa 2016 arbitral ruling na pumabor sa Pilipinas at bumasura sa malawak na pag-aangkin ng China sa West Philippine Sea. Patuloy anya silang kakampi ng Pilipinas sa pagtataguyod ng freedom of navigation at international law. Samantala, binanggit din ng embahadora ang nagpapatuloy na negosasyon sa pagitan ng Estados Unidos at Pilipinas tungkol yan sa reciprocal tariffs. Inaasam ng Pilipinas na ma-extend ang pansamantalang 10% tariff rate bago ang deadline sa Hulyo 9 upang maiwasan ang planong 17% na buwis ng United States sa ilang produktong Pilipino. Kaugnay po ng usapin na yan, nagbabala ang Stop the War Coalition laban ho sa planong pagtatayungan nitong US ammunition production at storage facility dyan sa Subic Bay sa Zambales na nila'y seryosong banta sa soberanya, neutralidad at strategic location ng Pilipinas. Ayon kay Direk Cabe, ang nagsisilbing tagapagsalita ng koalisyon at ng kilusan para sa pambansang demokrasya, maaring lalong malubog ang Pilipinas sa girian ng US at ng China at maging target ng militarisasyon sa rehiyon. Ang planong ituan niya ay nagbubukas ng pintuan sa mas malalim na pagkakakaladkad ng Pilipinas sa mga operasyong militar ng Estados Unidos. Binatikos din ng grupo ang posibilidad na pagkakabit ng Pilipinas sa supply chain ng US military na ituturing nilang pagtalikod sa neutral na paninindigan ng Pilipinas sa pandaigdigang politika. Bagamat wala pang formal na proposal, sinabi ni Defense Secretary Gilberto Isidoro Jr. na bukas siya sa ideya kung makakatulong ito sa national resilience, trabaho at maging sa tinatawag na transfer of technology o technology transfer. Ngunit giit ni Cabe, dapat na pagtuunan ng pansin yung mga proyektong pangkaularan gaya ho ng agrikultura at infrastruktura sa halip ng mga pasilidad pandigma. Anya, bakit hindi ito ilaan sa mga pabrikang makakatulong sa ekonomiya at hindi sa gyera? Inukoy rin ng grupo ang Article 18, Section 25 ng Saligang Batas na nagbabawal sa mga base militar ng dayuhan at iginiit na ang anumang pasilidad na kontrolado ng dayuhang militar ay tahasang paglabag sa Saligang Batas. Dagdag pa ng opisyal na huwag dapat ipagpalit ang ating kasarinlan para sa pansamantalang trabaho o ayuda. Ang ganitong proyekto ay hindi raw pangkaunlaran kundi panganib lamang sa kapayapaan at sa soberanya ng Pilipinas. Sa iba pang mga balita, si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. pinulong ang mga mangingisda sa General Santos at iniyak ang pagtatayo ng fish at agricultural port maging ang mga cold storage facilities. Narito ang buong balita sa pag-uulat ni Bombo Annalise Subirano. Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga mangingisda sa General Santos City sa Mindanao na magtatatayo ang pamahalaan ng mga fish at agricultural port, gayon din ang pagdaragdag ng mga cold storage at ice plant sa bansa. Ginawa ng Pangulo ang pahayag ng kamustahin nito ang mga mangingisda sa Gensan kaninang umaga. Ayon sa Presidente, sa pamamagitan ng pagtatayo ng dagdag ng mga fish at agricultural ports, mababawasan ang transport cost ng mga mangingisda at maging ng mga magsasaka. Binigyang diin ng Pangulong Marcos sa kabilang banda na sa pagdaragdag ng cold storage facilities ay matitiyak na mamanatiling sariwa at maganda ang kalidad ng mga nahuhuling isda. Isusulong din ng Pangulo ang pagkakaroon ng mga ice plant para sa mas mabilis na access sa kanilang yelo sa mga maliliit na bagsakan ng isda. Pakikinabangan din anya ito ng mga mangingisdang lalo't upang manatili ang pagiging sariwa ng mga isda kanilang nahuhuli. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Tatayo tayo ng mga fish port, mga agricultural port para mabawasan ang ating transport cost, pati ice plant para doon sa maliliit na bagsakan, mayroong pagkukuhanan na. Kinilala din ng Pangulong Marcos ang naging kontribusyon ng mga fishing industry sa tulong na ginagawa nito hindi lamang para sa food security ng bansa kundi pati sa aspetong ekonomiya. Nakakatuwa ayon kay Pangulong Marcos na nakakarating na rin ang mga ini-export na isda sa ibang bansa gaya ng Amerika. Kaya pagtiyak ng Pangulo, nakaalalay ang gobyerno sa ating mga mangingisda at magsasaka. Muli pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Maraming salamat sa inyong ginagawa. Hindi lamang sa food supply, kung hindi pati sa pag-export natin. Nagulat nga ako yung tinitesting doon na isda, pupunta pa raw sa amin. Si
si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Oras natin, meron na ho tayong 21 minutes makalipas mga kabumbong alas 12 ho ng katanghalian. Umakyat sa panibagong record na 16.92 trillion pesos ang utang ho ng Pilipinas o pamahalaan ng Pilipinas noong katapusan ng Mayo ayon sa datos ng Bureau of Treasury. Ngunit gate ho ng ahensya, minimal lamang ang itinaas ng naturang utang. Tumaas ng 0.99% o halos 1% ang outstanding debt kumpara ho noong Abril. Bunsod nitong paglalabas ho ng bagong domestic securities habang bahagyang nabawasan naman yung epekto ng utang panlabas dahil sa mas malakas daw na halaga o value ng piso. Ito na ang ikalimang sunod na buwan na may pagtaas sa kabuang utang ho ng Pilipinas. Ayon sa Bureau of Treasury, natiling manageable ang antas ho ng utang at ang pagtaas ay nagpapakita lamang daw ho ng tiwala ng mga namumuhunan sa ekonomiya ng Pilipinas. Tumaas sa 11.78 trillion pesos ang domestic debt at ho'y 69.6% ng kabuang utang habang bumaba naman ng 5.14 trillion pesos ang external debt. Dulot ho yun ang pag-appreciate ng piso o ito ho yung pagtaas ng halaga ho ng piso. Gate pa rin po ng Treasury Department, patuloy ang pagsandig ng gobyerno sa lokal na pautang upang maiwasan po ang foreign exchange risk at mapalakas ang lokal na merkado sa bansa. Tiniyak din ng National Treasury na manatiling maingat ang pamahalaan ng Pilipinas doon ho sa pangangasiwa ng utang upang mapanatili ang katatagan ng ating lokal na ekonomiya. Samantala, maglalabas naman ng bagong circular ang Bangko Sentral ng Pilipinas upang protektahan ang mga gumagamit na digital platforms mula sa panganib ng online gambling. Kasalukuyang binabalangkas ang pulisya at kinokolekta ang sapat na feedback mula sa mga stakeholders para sa mga epektibong pagpapatupad. Layunin ng circular na obligahin ang mga Bangko Sentral ng Pilipinas supervised institutions gaya ng mga bangko, e-money at e-wallet issuers na limitahan ang access sa online gaming sa kanilang platforms. Target ng Bangko Sentral ng Pilipinas na magtulungan sa sektor upang balansehin ang consumer protection at maayos na access sa digital payments para sa mga lehitimong negosyo. Ang inisyatibong ito ay dagdag sa mga dating utos ng Bangko Sentral ng Pilipinas tulad ng pagbabawal sa koneksyon ng e-sabong at unlicensed gambling operators sa buong bansa. Dako tayo dyan sa bahagi po ng Senado, mga kabumbo, ang panukala na magsusulong humuli sa kapakanan po ng mga micro, small and medium enterprises. Bibigyang prioridad nitong si Senate President Escudero sa 20th Congress. May update po dyan si Bombo JC Galvez. Bibigyang prioridad ni Senate President Chis Escudero sa 20th Congress ang mga panukalang batas na nagsusulong na kapakanan ng mga micro, small and medium enterprises o MSME bilang pagkilala sa mahalagang papel ng mga ito sa pag-unlad ng ekonomiya ng bansa. Ayon kay Escudero, mahigit 67% ng kabuang trabaho sa Pilipinas ay mula sa sektor ng MSMEs kaya't nararapat lamang silang suportahan. Kabilang sa mga panukalang isusulong ng Senate President ay ang pag-exempt sa pagbabayad ng income tax ng mga MSMEs sa loob ng 3 taon. Gayun din ang pagbawas ng kanilang taxable income ng halagang katumbas ng 25% sa kanilang labor expenses. Pinatatapyasan din ng senador ang buwis sa gross sales o receipts sa 5% mula sa kasalukuyang 8%. Itutulak din ng Pangulo ng Senado ang reinstitution ng mandatory credit allocation para sa mga MSMEs sa lahat ng lending institutions sa loob ng 10 taon upang sa gayon ay mabigyan ng mas maluwag na access sa pag-utang pinansyal ang mga maliliit na negosyo. Una nang pina-update ni Senator Sherwin Gatchalian ang tax code sa bansa sa pamagitan ng mas pinalawak na income tax exemption. Itong nilalaman ng panukalang granting increase in take-home pay for all working Filipinos o Ginhawa Act na inihain kamakailan na layong mabigyan ng ginhawa ang mga kababayang kabilang sa income earning segment. Aamyenda ng kanyang panukala ang umiiral na tax reform for Acceleration and Inclusion Law o TRAIN Law na naisabatas noon pang 2018. May pag-aaral na anya rito ang kanyang opisina ukol sa mawawalang kita ng gobyerno dahil sa tax exemptions at kung paano ito mapupunuan. I-update rin namin yung tax code. So doon sa mga kababayan natin na ang kanilang kita ngayon ay 250,000 a year, exempted sila. So tataasan namin to 400,000 a year. Ito yung nasa loob ng Ginhawa Bill.
ang gusto namin mabigyan ng ginhawa, no, yung mga kababayan natin na nasa income earning segment. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines Basta Radio. Bombo! Nanindigan ng grupong Democracy Watch Philippines to DemWatch na ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte ay mahalaga sa pagtataguyod ng transparency at pananagutan sa pamahalaan. Ayon kay DemWatch Convener Lloyd Ayan Zaragoza, ang transparency ay unang hakbang sa pananagutan. Giit nito na mahalagang maging mulat ang mamamayan, lalo na ang mga kabataan sa mga isyong panlipunan. Ayon naman kay Gladstone Quarteros ng Lasallian Peace and Justice Commissions, ang impeachment ay konstitusyonal na mekanismo ng pananagutan na nagpapalakas sa demokrasya. Binatikos din ng grupo ang maling impormasyon na bumabalot sa kaso at hinimok ang kabataan na maging mapanuri. Ani Zaragoza, hindi dapat maging tagapagmana ng bulok na sistema ang mga kabataan, kundi dapat maging susi sa pagbabago. Samantala, nanindigan naman ang House Prosecution Panel na dapat ituloy ang paglilitis upang mailahad ang ebidensya laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon naman kay Attorney Antonio Bucoy, hindi dapat ibasura ang kaso ng walang trial at handa silang dumulog sa Korte Suprema kung kinakailangan. Gayunpaman, hindi pa magpupulong ang Senado hanggat hindi sinusunod ng Kamara ang mga utos nito noong buwan ng Hunyo. Sa iba pang mga development, hinikayat po ng Palasyo Malacanang ang mga magsasaka na isumbong sa pamahalaan ang mga abusadong mga trader na umano'y nambabarat ng presyo ng palay at ginagawang dahilan ang 20 pesos. Ito yung 20 peso rice program ng Administrasyong Marcos. Ayon kay Malacanang Press Officer, Undersecretary Claire Castro, hindi dapat na isinasangkalaan ng mga traders ang programa dahil ang National Food Authority ang bumibili ng palay ng mga magsasaka sa patas na presyo. Maaring magsampa ng reklamo ang mga magsasaka sa Department of Agriculture o kung hindi man sa Department of Interior and Local Government o Department of Justice kung sakaling may mga ganitong namonitor. May tuturing anya itong isang economic sabotage, kaya huwag anyang mag-atubili ang mga magsasaka na magsumbong at kumpletuhin ang mga ebidensya para humagsampa ng reklamo laban nito sa mga nambabarat na traders. Samantala, pinaalahan na naman ng Department of Agriculture ang mga magsasaka ukol sa posibleng maging epekto ng malawakang pag-ulan dulot ng mga bagyong Bising at hanging habagat. Payo ng ahensya sa mga magsasaka, tiyaking naanin na ang mga pananim na maaari ng anihin, nakasecure ang mga planting material, binhi at mga makinarya at nadala sa mga mas ligtas na lugar ang mga alagang hayop. Pinatitiyak din ng ahensya na malinis ang mga irrigation canal at maayos na makakadaloy ang tubig upang hindi bumara sa mga sakahan. Ayon naman sa State Weather Bureau, posibleng magdulot na malawakang pagbaha ang mga serye ng pag-ulan na una nang nagsimula bago pa man naging ganap na bagyo ang bagyong Bising. Batay naman sa datos na inilabas ng Department of Agriculture, maaring makiapekto itong mga serye ng pag-ulan sa kabuang 163,209.96 hectares ng mga sakahan sa iba't ibang bahagi ng bansa. Mula sa mahigit 160,000 hectares ng mga sakahan, mahigit 101,000 na hektarya rito ay natamna ng mga palay habang ang nalalabi ay pawang natamna na ng mga mais. Samantala, pinaalahanan din ng Department of Agriculture ang mga mangingisda na magsagawa na ng early harvest sa mga palaisdaan na posibleng bahain. Payo ng ahensya sa mga mangingisda, kailangang bantayan ang sitwasyon sa mga kailugan upang makagawa ng akmang aksyon at hindi labis na maapektuhan ang mga palaisdaan at iba pang fishing assets. Sa halos kaugnay din pong development, muli pong nagbukas ng isang gate ang Ambuklaw Dam, kasunod po ng muling pag-angat ng level ng tubig nito dahil sa malawakang mga pagulan, lalo ho sa watershed area ng naturang dam. Batay po sa report na inilabas ng Hydrology Division ng State Weather Bureau ngayong araw, pumalo muli sa 751.73 meters ang level o antas ng tubig sa naturang dam. Ito'y mahigit 20 centimeters lamang na mas mababa kumpara ho sa normal high water level ng dam na hanggang sa 752 meters bago tuluyang maabot sana ang normal high water level. Dahil pa rin po dito, binuksan muli ang isang floodgate ng naturang dam at nagpapakawala ngayon ng 40 cubic meters per second. Nitong Hulyo 2, mga kabombo, ngayong linggo lamang, binuksan po ng naturang dam ang dalawa nitong floodway gate dahil sa malawakang pagbaha na nagdulot po ng pagtaas ng antas nito at halos umabot pa sa normal high water level.
Gayunpaman, tuluyan ding isinara ang 2 gate na kinalaunan. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin po na binabantayan ang sitwasyon sa naturang dam habang una na rin naglabas ng abiso ang Weather Bureau para ho sa mga residenteng apektado sa pagpapakawalan nito ng tubig. Lalo ho dyan sa may Cordillera Administrative Region at dyan sa may bahagi po ng Cagayan Valley Region. Bombo International News. Personal na binisita ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ang bayang Nir Oz Kibbutz. Ito ang unang pagkakataon na binisita ni Netanyahu ang lugar mula nang lumusob ang Hamas noong Oktubre 7 taong 2023. Sa kanyang talumpati ay tiniyak niya ang pagpapabalik sa mga binihag ng mga Hamas. Aabot na kasi sa mahigit 1,000 ng mga residente ng Nir Oz ang maaring dinukot at pinaslang ng mga Hamas. Naging mahigpit naman ang ginagawang pagbabantay ng mga otoridad dahil sa mga ilang grupo ang nagsagawa ng kilos protesta laban sa pagbisita ni Netanyahu. Sa iba pang balita, nanawagan naman ang isang eksperto mula sa United Nations sa mga bansa na ipatupad ang arms embargo at putulin ang mga ugnayang pangkalakalan at pinansyal sa Israel dahil sa umano'y genocidal campaign nito laban sa Gaza. Sa talumpati sa United Nations Human Rights Council, sinabi ni Francesca Albanese, United Nations Special Rapporteur on the Occupied Palestinian Territories, na apokaliptik na ang sitwasyon sa nasabing lugar. Ang Israel anya ang responsable sa isa sa pinakamalulupit na genocide sa makabagong kasaysayan na sinalubong naman ng palakpakan mula sa mga delegado sa Geneva. Hindi agad naglabas ng pahayag ang misyon ng Israel sa Geneva kaugnay ng mga sinabi ni Albanese. Tumanggi rin ang delegado ng Israel na dumalo sa sesyon bilang bahagi ng bagong patakarang paglayo ng bansa sa konseho na tinawag naman ng Israel na may anti-Semitic bias. Ayon kay Albanese, kabilang sa kanyang ulat ang higit 60 kumpanya na umano'y may papel sa pagtatayo ng Israeli settlements at operasyong militar sa Gaza. Nanawagan siya ng full arms embargo, suspension ng trade agreements at pananagutin ng mga kumpanyang sangkot sa mga paglabag sa international law. Tinawag naman ng Israel ang ulat ni Albanese na walang legal na basihan, mapanira at pag-abuso sa kanyang tungkulin. This is Bombo Radio Philippines, #1. Most trusted, unmatched, your leading source of news and information. We cover the nation, we connect the people. Nothing covers the Philippines like radio. No one captures the nation's heartbeat like Bombo Radio. Basta Radio Bombo! Meron na lamang ho tayong 26 minutes bago po sumapit ang 1:00 ng hapon. Update po tayo mula dyan sa may bahagi po ng Philippine National Police sa tuhong entrapment operation na ikinasa ng Pambansang Pulisya laban ho sa 2 individual na nagbebenta ho ng pekeng pera. Nangyari po ito sa Las Piñas, naging matagumpay ayon sa Philippine National Police Anti-Cybercrime Group. Makibalita ho tayo sa linya ni Bombo Bea Peniza. Nagkasanong entrapment operation ng Philippine National Police Anti-Cybercrime Group katuwang ang Bangko Sentral ng Pilipinas itong Martes laban sa 2 suspect na napag-alamang nagbebenta ng mga peking salapi sa mga online platform sa Las Piñas City. Ayon kay Anti-Cybercrime Group Acting Director Police Brigadier General Bernard Yang, nakatanggap sila ng reklamo mula sa Payments and Currency Investigation Group ng BSP na mayroong mga personalidad na nagbebenta online ng mga counterfeit money. Agad na nagkasa ng investigasyon ng online ang ACG sa pangunguna ng Northern Anti-Cybercrime Team at natuklasan na mayroong isang page na nag-ooperate ng pagbebenta ng mga peking salapi. Ayon kay Yang, ibinebenta ng mga suspect ang mga pekeng pera sa halagang 150 pesos kada salapi at makikitang lantaran ang pagiging pagbebenta nito sa mga social media. Kaugnay yan, pakinggan natin mga bahagi ng pahayag ni Acting Director Police Brigadier General Bernard Yang. Actually, itong operation na to, hindi mangyayari kung wala yung support ng Bangko Sentral ng Pilipinas. That's why this morning, we have here Attorney Mark Pajardo, yung sa Payments and Currency Investigation Group ng BSP, because they're the one who reported this
selling online of fake money. So si Anti-Cybercrime Group, particularly yung Northern Anti-Cybercrime Team natin, ay nagsagawa ng further investigation online at dito natin natuklasan na mayroong isang or within the social media platform na nagbebenta online ng itong mga peking pera. They are selling this for 150 pesos, yung 1,000 paper money, and talagang lantaran binibenta nila on the social. Samantala, ang mga suspect na kinilala bilang sila alias Aguila, 30 anyos, at si alias Usa, 18 anyos, na pawang mga mula sa Cotabato at Zamboanga City ay mga napag-alamang dating mga empleyado ng Philippine Offshore Gaming Operations o POGO workers. Bagamat may mga lead na ang ACG kung sino ang grupo na nasa likod ng pagpapakalat at pagbebenta ng mga peking pera, ay hindi na muna nila ito isinilawalat dahil sa maaaring pagkakasa ng isang follow-up operation para naman maaresto ang iba pang kasabwat. Kaugnay at pakinggan natin muli ang tinig ni ACG Acting Director Police Brigadier General Bernard Yang. So tayo ay nagsagawa ng entrapment operation last Tuesday at tayo ay nakahuli ng dalawang nagbebenta nitong fake money. Sa Las Piñas po natin nahuli at yung dalawang katao na ito, one is from Cotabato City and one from Zamboanga City, is again a former employee of POGO. So yung sa likod po nito gumagawa ng peking pera, hindi po namin muna sasabihin sa ngayon dahil meron po tayong possible follow-up operation. Sa naging pakikipanayam naman ng media sa mga suspect, itinanggi nila ang mga paratang at sinabing hindi sa kanila ang mga nasabat na peking salapi. Mahaharap naman ang mga suspect sa mga kaso sa ilalim ng violation of Article 168 o ang illegal possession and use of false treasury or banknotes and other instrument of credit in relation to Section 6 of Republic Act No. 10175 o Cybercrime Prevention Act of 2012. Sa ngayon, kasalukuyan namang nasa kustudiyan na ng ACG ang mga naturang suspect. Yan muna ang mga updates mula dito sa kampo. Yes, Bombo Jensi. Ang ginamit na term ni General Yang is nagbebenta ng peking pera. Paano ibinebenta? Technically? Actually, Bombo Genesis, yung investigasyon, batay dun sa naging investigasyon ng ACG, na kumakalat itong pagbebenta na, lantaran na kumakalat itong pagbebenta ng peking pera online, no, sa social media platforms. Meron silang ginawang page sa mga social media platforms at dito sila nang hihikayat na magbenta ng mga peking pera. And alam ng mga bumibili nung mga pera na ito, yung mga katransaksyon nila na mga peking halaga ito. At binibenta nga nila ito sa halagang 150 kada 1,000 pesos bill, no? Yung 1,000 peso na salapi, ibinibenta nila ito for 150 pesos, Bombo Genesis. Okay, so yung bumibili sa kanila, ginagamit nila ng pambili ng mga goods. Tama ba? Hindi ba Yeah. Hindi ba mapapansin ng mga negosyante na peke pala yung ginagamit na pera? Actually, Bombo Genesis, yan tayo isa sa mga iniimbestigahan ng Anti-Cybercrime Group, no? Dahil kung alam nga ng mga consumer na yung ibinebenta sa kanila ay mga peking pera o mga peking salapi, maaari na gamit na ito sa mga maling paraan. And maaaring marami na rin silang naloko dito sa paggamit nila ng mga peking pera. So sa ngayon, mayroong ikakasang follow-up operation itong ECG unit ng Philippine National Police. At dito natin malalaman kung saan nga ba o sino-sino pa yung mga nabentahan nito para naman malaman pa kung sino pa yung mga sangkot yung dun sa grupo na bumubuo din o gumagawa nito mga peking salapi at para matigil na itong pagkakalat, ang paglaganap ng mga pagbebenta nga nitong fake money online, Bombo Genesis. Okay, sige, follow up pa rin tayo dito. Maraming salamat, Bombo Bea. Yan muna mga updates mula dito sa kampo. Bombo Bea Pinizo nag-uulat para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo!
Opisyal namang inilunsad ng Commission on Elections ang Electronic Statement of Contribution and Expenditures o ESOSE sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, katuwang ang Japan at United Nations Development Program bilang bahagi ng paghahanda para sa unang parliamentary election sa rehiyon sa Oktubre 13. Layunin nitong electronic SOSE na gawing mas madali, digital at transparent ang campaign finance reporting ng mga kandidato. Ang proyekto ay pinunduhan ng gobyerno ng Japan sa halagang 234 million yen o higit sa 91 million pesos. Ayon naman sa Japanese Embassy, ang sistema ay makatutulong sa pagpapalakas ng tiwala sa halalan sa pamamagitan ng mas bukas at tumpak na pag-uulat ng campaign sending o spending. Dagdag nila, inaasahang magiging modelo ito para sa mga susunod na halalan sa rehiyon. Dumalo sa paglulunsad sa Cotabato City sina Japanese Ambassador Endo Kazuya, Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia at United Nations Development Program Deputy Resident Representative Edwin Carey. Binigyan din ni Garcia na malaki ang maitutulong nitong electronic SOSE sa pagpapanagot sa mga kandidato matapos ang halalan. Ito anya ay isang hakbang patungo sa mas responsableng kampanya. Nauna nang nagbigay ang Japan ng satellite communication equipment at servers noong Marso upang suportahan ang digital infrastructure ng Commission on Elections sa mga liblib na lugar ng Bangsamoro Autonomous Region. Samantala, binabalangkas na rin ng Bangsamoro Parliament ang batas para sa muling pagtalaga ng 7 upuang dating nakalaan sa lalawigan ng Sulu na hindi na bahagi ng rehiyon. Pinapurihan naman ng Pilipinas ang mga foreign minister ng Quad na binubuo ng Estados Unidos, Japan, India at Australia sa pagkondenado sa mapanganib at mapanulusol na kilos sa West Philippine Sea, partikular ng paggamit ng water cannon at panghahara sa mga sasakyang pandagat doon. Ayon sa Department of Foreign Affairs, ipinapakita ng pahayag ng Quad ang matibay na pagtutol ng international community sa iligal at agresibong aksyon, lalo na dyan sa West Philippine Sea. Ito'y nagpapanatili ng atensyon sa mga insidenteng regular na kinakaharap ng Pilipinas sa naturang katubigan. Sa joint statement na nalabas po ng grupo, binigyang diin ng mga bansa ang kanilang paninindigan para sa isang rehiyon na malaya sa pambilit o coercion. Bagamat hindi tuwirang pinangalanan ng China, tinukoy nila ang mapanganib na maniobra ng mga aircraft at maritime vessel, pati na ang paggamit ng water cannon at pananabutahe sa West Philippine Sea. Mga aksyon na nila ay banta sa kapayapaan sa Indo-Pacific region. Pinuri rin ng Foreign Affairs Department na malinaw na suporta ng Quad sa 2016 Arbitral Award na kinilala bilang bahagi ng international law. Binigyang diin ng Foreign Affairs na patuloy na itataguyod ng Pilipinas ang rules-based order batay sa international law, lalo na ang 1982 United Nations Convention on the Law of the Sea at pairali ng epektibong diplomasya sa pagharap sa mga sigalot sa karagatan. Samantala, binuhay naman ni Senador Ronald Bato de la Rosa ang panukalang batas na Reserve Officers Training Corps o ROTC Act sa lahat ng estudyante sa kolehiyo at technical vocational institutions. Kabilang ito sa top 10 priority bills na inihain ng Senador sa pagsisimula ng 20th Congress. Unang opisyal na hinihain ni de la Rosa ang panukala noong pang 2019, ngunit bigo itong naisa batas, bagay na ikinadismaya naman ng Senador. Itong ROTC program ay binubuo ng mandatory basic military training upang ituro ang moral virtues, pagkamakabayan, disiplina, suporta at pagsunod sa konstitusyon. Nakapaloob din sa programa ang pagsasanay ng mga estudyante na tumulong sa oras ng kalamidad. Ang sinuman anyang mag-aaral na hindi makompleto ng mandatory basic mandatory ROTC alinsunod sa batas na ito ay hindi kwalipikado na makapagtapos ng kolehiyo. Papatawan naman ng disciplinary at administrative sanctions ang paaralan na bigong ipatupad ang basic ROTC na maaring ipataw ng Commission on Higher Education o CHED o Technical Education and Skills Development Authority o TESDA. Matatandaang sinabi ni Senator De La Rosa na no retreat, no surrender anya siya sa kanyang mga advokasya, kaya't nangakong ipagpapatuloy ang laban para sa mandatory ROTC. Wala anyang anumang maaring pumalit sa pagkakaroon ng mahusay na depensa, pagmamahal sa bansa at magiging makabayan, kaya't panahon nang ibalik itong ROTC. Sa iba pang mga updates, bukas sa Malacanang na suportahan ang panukalang batas na naglalayong i-regulate ang paggamit ng mga internet para sa mga kabataan. Kasunod dito, nang inihayang panukala nitong si Senator Ping Lacson na higpitan ang internet access ng minor dahil sa potensyal na epekto nito sa mental health batay sa mga pag-aaral. Ayon kay Malacanang Press Officer Claire Castro, na anumang hakbang na makabubuti sa kapakanan po ng publiko
lalo na nitong mga kabataan ay maaaring tanggapin ng administrasyon. Kung mapapatunayang makakatulong ang panukala sa mental well-being ng mga kabataan, makakaasa raw na makakuha ito ng suporta mula kay Pangulong Marcos. Balita iniurong na sa 2026 ang EDSA rehabilitation at ang implementasyon ng odd-even scheme. Ayon kay Department of Public Works and Highways Secretary Manuel Budoan na magiging sagabal ang pagsasaayos ng EDSA sa mga pag-ulan na susundan pa ng Christmas rush ngayong Burr months. Target nilang ayusin at uunahin itong bahagi ng hindi gaanong dinadaanan ng mga sasakyan. Kinukonsidera nila ang paggamit ng makabagong teknolohiya para mapabilis ang pagsasaayos ng 23.8 kilometers na makasaysayang highway sa Metro Manila. Ang nasabing proyekto ay magkakahalaga mula 8 billion to 17 billion pesos. Isusumitin nila ang rekomendasyon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kapag naisapinal na nila ang teknolohiya na gagamitin para sa EDSA rehabilitation. Sa ibang development, dako po tayo sa mga provincial report. Mga kabombo, meron pong 66 ng mga lokal na pamahalaan dyan sa may Ilocos Region na nagkansela ho ng klase dahil yan sa Bagyong Bising. Yung mga mangisa naman pinayuhan ng huwag na munang pumalaot. May update po dyan ang Bombo Radio Dagupan. Umabot na sa 66 na lokal na pamahalaan ang nagdeklara ng suspensyon ng klase sa parehong pampubliko at pribadong paaralan bilang pag-iingat sa posibleng epekto ng Bagyong Tropical Depression na Bising dito sa Rehiyon 1. Sa naging panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Regional Director Lawrence Mina ng Office of the Civil Defense Region 1, ito ay dahil sa patuloy na nararanasang mga panakanakang pag-ulan. Dahil dito, pinapayuhan ng mga mangingisda na huwag munang pumalaot upang maiwasan ang posibleng banta ng sama ng panahon. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin ang isinasagawa nilang monitoring sa mga pangunahing dam sa rehiyon tulad na lang ng Ambuklaw Dam sa Bengueta at San Roque Dam naman sa Lalawigan upang masiguro ang kaligtasan ng mga mamamayan sa lugar. Sa ngayon, nilinaw naman ni Mina na pwede pa ring madaanan ang mga pangunahing kalsada o national road at walang naiulat na pagbaha o pagguho ng lupa. Naka-alerto na rin ang mga emergency responders at inikayat ang mga publiko na laging handa at makiisa sa mga paghahanda ng pamahalaan. Inihanda na rin ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang mga food at non-food relief items para sa agarang distribusyon kung kinakailangan. Sa ngayon, wala pang naitatalang evacuees sa rehiyon at nagpaalala rin si Director Mina sa publiko na ugaliing makinig at sundin ang mga abiso ng mga local government units para sa kaligtasan. Sa RRMC1 dito sa amin, meron din po mga naka-ready in case na may mag-request, makapag-forward tayo kagad, maka-frontload tayo kagad ng mga supplies na kakailanganin. Pinaalalahanan na po ng ating mga Coast Guard, yung Navy na nandyan sa lugar, and even LGUs na mag-ingat sa paglayat kung yun ang intention nila. Pero sinasabihan na lang din nila na kung pwede, wag na muna maglayat sa condition ng panahon ngayon. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Myra Resida nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Doon naman sa bahagi ng Western Visayas, itong mataas na presensya ng formalin sa hangin na maaring sanhi na pagkahilo at pagkahimatay ng daan-daang mag-aaral sa Sibalo, Mantique, iniimbestigahan na ng mga otoridad. May balita dyan ang Bombo Radio Iloilo. Nakitaan ang mataas na presensya ng formalin ang hangin sa pisanan na maaring sanhi ng pagkahilo at pagkahimatay ng 200 hanggang 300 mga mag-aaral. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Mr. Rodel Eslera, ang head ng Municipal Environment and Natural Resources Office at Information Officer ng Task Force sa Pisanan, sinabi nito na isa ito sa mga factors na kinukonsider ng otoridad. Sa kabila nito, patuloy pa rin ang investigasyon habang hinihintay na lumabas ang resulta ng sinumiting mga samples na nakuha sa lugar. Ang formalin na isang aqueous solution ng formaldehyde at isang uri ng kemikal na may malawak na gamit sa iba't ibang larangan. Sa laboratorio at medisina, ito ay pangpreserba ng specimen o tissue. Sa industriya, ginagamit ito sa paggawa ng mga materyales tulad ng urea formaldehyde at phenol formaldehyde resins na karaniwan sa plywood, particle board at adhesives. Sa imbalsamasyon naman, ginagamit ang formalin para mapigilan ang pagkabulok ng bangkay. Ito ay isang human carcinogen na maaaring magresulta sa respiratory irritation,
pagsakit ng ulo, eye at throat irritation. Ayon naman kay Dr. Rick Noel Nasungayo, ang chief ng Antique Integrated Provincial Health Office, sa ngayon stable na ang lahat ng mga pasyente. Suspendido naman ang face-to-face classes sa apektadong mga paaralan. We will be sitting down with our Department of Health and listen to their feedback and their information as well as their recommendations pertaining to identifying the potential source and saka yung mga recommended interventions both at the site and sa ating mga pasyente din. No? Si Dr. Rick Noel Nasungayo. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Bombo Police Report. Sa ating police report, mga kabombo, isa pong anak sinaksak po ng kanyang amain. Sa bahagi po ito ng Maramag sa Bukidnon, ang biktima patay. May update po dyan ng Bombo Radyo Malay-Balay. Patay ang isang 38 anyos na lalaki matapos saksakin ang sarili niyang amain kahapon banda alas 5 sa hapon por katras sa Base Camp Maramag, Bukidnon. Sa panayam ng Bombo Radyo Malay-Balay Bukidnon kay Police Lieutenant Colonel Alexander Eugenio ng Maramag Municipal Police Station, kinilala ang biktima bilang si Jesus Noynoy Lalaan habang suspect ay si Felix Berto de la Cruz, 57 anyos na siya ring amain ng nasawi. Nag-iinuman umano ang dalawa na nauwi sa mainit na pagtatalo. Ayon sa ulat, kumuha ng patalim ang suspect mula sa kusina at sinunda ng biktima na agad namang sinaksak. Sinubukan pa umanong pigilan ng ina ang suspect na si De La Cruz, ngunit hindi ito nagtagumpay. Agad namang dinala sa pagamutan ang biktima na subalit dineklara itong dead on arrival. Kasalukuyan ng nasa kustodiya ng pulis na ang suspect at naharap sa kasong murder. Sa ginawang investigation ng ating mga pulisan, lumalabas na nagkaroon ng inuman nila at nagkaroon ng hindi pagkakaintindihan humantong sa pananaksak. Tapos napatikay naman doon ng mama ng biktima. Bilang niya na kaagad nung pumunta sa kusina yung suspect, sumunod yung biktima doon at doon na nangyari yung pananaksak. Kasalukuyan na ginagawa yung affidavit para sa filing ng case bukas. Ang panayam ni Police Lieutenant Colonel Alexander Eugenio ng Maramag Municipal Police Station. At yan ang ulat mula dito sa impinan ng Bombo Radyo Malay-Balay Bukidnon. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Genava Rivais para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Ito namang Coast Guard District Northeastern Luzon nakahanda na sa posibleng epekto ng Bagyong Bising. May mga update dyan ng Bombo Radyo Kawayan. Nakahanda na ang Coast Guard District Northeastern Luzon sa posibleng epekto ng Bagyong Bising. Sa panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Coast Guard Ensign Ryan Joe Arellano, ang Public Information Officer ng Coast Guard District Northeastern Luzon, sinabi niya na nasuri at naihanda na nila ang makagamitang pandagat at panlupa na kadalasang ginagamit tuwing may kalamidad lalo na sa rescue operation. Muli ring nagsagawa ng training ang kanilang hanay pagdating sa pagsasagawa ng rescue operation upang mas lalong mahasa ang kanilang kakayahan pagdating sa anumang uri ng pag-rescue. Patuloy naman ang pagkikipag-ugnayan ng mga Coast Guard station sa mga municipal at provincial disaster risk reduction and management offices maging sa mga local government units na maaaring maapektuhan ng naturang bagyo. Tinututukan naman ngayon ng Coast Guard District Northeastern Luzon ang mga lugar na palagi ang nababaha at maraming naninirahan, gaya na lamang sa lungsod ng Tuguegarao, ilang bahagi ng Isabela at Calayan hanggang sa Batanes Island. Maliban sa pagsasagawa ng information dissemination sa kanilang nasasakupan, ay nagsasagawa rin sila ng coastal patrols upang paalalahanan ang publiko pangunahin na ang mga mangingisda tuwing masama ang lagay ng panahon. Sa mga naninirahan sa mga coastal areas o mga dalampasigat natin at mga kababayan natin na naninirahan sa mga low-lying areas na palagi at doon lagi binabaha, and also sa mga kababayan natin na nakakaranas ng posibleng pag-landslide sa kanilang mga tinitirhan, agad-agad lumikas kung sakaling sila ay nakakaranas o kung sakaling mga kailangan sila ng tulong, ay handa naman ang tanggapan ng Philippine Coast Guard dito sa
Coast Guard District North Eastern Luzon at kasama mga Coast Guard stations and substations sa kanilang mga lugar na magbigay agalang tulong sa ating mga kababayan. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo. Bombo. Bombo International News. Sinabi ni Russian President Vladimir Putin kay United States President Donald Trump na nais ng Moscow ang mapayapang solusyon sa digmaan sa Ukraine pero hindi ito isusuko ang orihinal na layunin ayon niya sa Kremlin. Sa panayam, sinabi ng Kremlin aide na si Yuri Ushakov na muling iginiit ni Trump ang agarang pagtigil ng digmaan sa kanilang pag-uusap sa telepono nitong Webes, ngunit nilinaw ni Putin na magpapatuloy ang Russia hanggang makamit ang layunin nitong alisin ang mga ugat ng tunggalian. Kabilang sa tinalakay ang mga kasunduan sa pagpapalitan ng bilanggo at nasawi sa digmaan at ang kahandaan ng Russia na ipagpatuloy ang negosasyon sa Ukraine. Wala rin daw nabanggit si Trump tungkol sa hakbang ng Estados Unidos na pansamantalang itigil ang ilang armas para sa Ukraine. Sa isyu naman ng Iran, iginiit ng Russia ang diplomatikong solusyon. Kinundina rin ng Moscow ang utos ni Trump noong nakaraang buwan na bombahin ang 3 nuclear sites ng Iran. Bombo Sports News. Sa ating sports news, mga kabombo, malumpot tong balita sa mundo ng football. Kinumpirma po ng Spanish Civil Guard na itong 28 anyos na si Diogo Jota at ang kanyang 25 anyos na kapatid na si Andres Silva ay nasawi sa isang car accident. At nangyari po ang naturang car accident sa northwestern city ng Zamora. Yan po'y doon sa bahagi ng Spain. Ang pagkamatay nitong si Spanish legend, mga kabombo, ay ilang linggo lamang matapos kunyang pakasalan ng kanyang girlfriend, etong si Ruth Cardoso. Habang sila po'y nagbabakasyon doon ho sa Spain. At yan po'y ilang araw matapos na manalo ang Liverpool ng kanyang title para ho dyan sa Premier League sa football. Patuloy po ang investigasyon ngayon na ginagawa ng kapulisan ng Spain, kaugnay pa rin doon sa dahilan ng naturang aksidente. Nangyari po ito kagabi, bandang hating gabi. Wala naman pong ibang mga bihikulo o mga sasakyan na involved, ngunit tinitignan po dito, mga kabombo, ang posibilidad na nagkaroon po ng pagputok doon ho sa isang tire o isang gulong doon ho sa sasakyan na ginagamit nitong magkapatid na football legend. Mga kabombo Star Nation, tuloy-tuloy po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ang ating mga social media pages tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa Bombo mobile app. After po ng Bombo Network News, pwede po ninyong subaybayan ang ating mga provincial station. Pwede po ninyong balik-balikan yung kanilang mga programa na hindi po ninyo na-monitor, hindi po ninyo napakinggan sa mga nakalipas na oras o nakalipas na mga araw. Sa bahagi po ng Cagayan Valley, lalo ho ngayon at inuulan po dyan, nagkakaroon po ng epekto itong bagyong Bising, mga kabombo. Pwede po ninyong subaybayan ang Bombo Radyo Kawayan. Ganun din po sa may bahagi ng Ilocos Region. Nakakaranas po kayo ng mga malawakang pagulan. Nariyan po ang Bombo Radyo Dagupan at Star FM Dagupan. Sa Cordillera Administrative Region, pag nagawi ho kayo dyan, pwede po ninyong subaybayan ang Bombo Radyo Baguio at Star FM Baguio. Sa Bicol Region, Region 5, nariyan po ang Bombo Radyo Legazpi. At dito po sa National Capital Region sa Mega Manila, narito po ang Star FM Manila. Para pa rin sa ating mga listeners and viewers sa bahagi ng Northern Luzon, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radyo Tugigaraw, ang Bombo Radyo Lawag, Bombo Radyo Vigan at Bombo Radyo La Union. Sa Southern area naman, nariyan ang Bombo Radyo Naga. At bago tayo magtapos, narito ang ating oratio, Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers,
against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo, yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo na isunto sa gyapon ko po ni mo Bombo Chama Blanco Hover. Oy, sa mga kabombo na ito na, preparar na kamudira kag magtipon sa inyo sininga nga mga entries para sa aton sininga week number 1. Week number 1 nato nagasugod na kita karon sa pagtipon sa inyo sininga entries para iya sa sining pinaka-grandioso kag pinaka-big time sininga pa-promo sa radyo. Why na sang ibang kundi diri ginabang sa Bombo Radio Philippines. Swerte sa Palengke 2025 promo sang Bombo Radio kag Star FM. May balde-balde pa premyo na, may cash pa. More than 8 million total prizes nationwide ang igapang hatag sa aton sining mga kabombo. Magluwas nga mayara kita karon iya sang ginapanagtag sini Banwa nga mga papremyo, hindi lamang sini kay weekly draw kita, no? Sa aton sini nga mga kabumbo kay may special draw kita adlaw-adlaw, humalin Lunes tubto Biyernes, dapat nakatutog ig mo diri humalin sign on tubto sign off kay base ikaw na ang masunod sini nga magadaog sa limited edition nga Bombo Radio AM FM transistor radio nga may emergency light, LED light ini sa rechargeable. Kagawayan na kalansang sa isa lamang iya kay stasyonan no? Pwede mo giniadalon sa bisan di ini ka nga lugar kay makapangita ini siya, no? Makasagap ini isang signal sa radyo sa bisan di lamang nga lugar. Ang winner sang radyo mayara sang anong oras sa pag-claim sa iya sininga premyo, lakip na diri ang cash prize nga 500 pesos. Dugang ini pa plupamliti kag plupamahaw sa mga winners sa hulong lang kamo sa inyo sini nga mga entry sa aton sini karon niya nga mga kauturan. Ano bala pong butsam? Ang mga entries nga dapat sini namon tipunon na mga proof of purchase nga dapat sini namon tipunon. Birch Tree fortified milk, Birch Tree araw-arawing ang sarap at tripling lakas ang Birch Tree sa aton sini mga kabombo. 2 ka empty sachet sang 33 grams ukon isa ka empty pouch sang dalagko sini nga Birch Tree pwede gid nga mangin isa ka entry. San Miguel Pale Pilsen, sarap, laging kasama. Isa ka tansan nga may pizza. Pangitaan nyo na sa tansan, may pizza ginanaga 2025. Sa aton sino makabumbo, may pizza 2025. Magdubo sa 2025, hindi na mabaton. So 2025 kita, tansan sa San Miguel Pale Pilsen, siguraduhon nyo na para nga hindi sinima disqualifying inyo sini nga ihulog nga entry. San Miguel Pale Pilsen Grande, pwede na isa ka entry man. Pure Gold, Supermarket Pure Gold, always sa panalo, isa ka resibo nga may ara man sang petsa or dated June 2025 nga may minimum purchase sang 300 pesos. Pwede na nga mangin
Isa ka entry, efficacent oil, extra strength, efficacent oil, trusted ginhawa for the rest and relaxation. For rest and relaxation, efficacent oil. Isa ka cover kon label in any size or variant na pwede na nga maging isa ka entry. Unang kilala ko pa, efficacent oil. Di ba? Kahapos no masami naton ginagamit iniya sa tagsa kabatagadlaw. Ano pang ginaulat mo na waswasi na katipon sa sining mga produkto maghimo sa nga madamo sining nga entries para dako man ang imo sining nga tsansa nga magdaog. Padayon kita nga nagabaton sa nga mga entries sa 4-week number 1. Kagidila na kami swerte sa palengke kita. Bala nyo kung sa swerte sa palengke sa aton sining nga mga kabombo. No? Ay, by the way, batsyag ako ubo subong. No, nagaganagan na ni kay binanyusan kong ginaka no kay efficacent oil akon sini nga dughan to nagaganagan ako no bubo Chris. Mga kabombo kag Kasar Nation kada sa badong may tsansa ka man nga magdaog sang dalag ko sini nga mga papremyo no sa aton sini iya nga palengke activation, may cash prize sa aton sini nga mga kuturan mga bisita ang bugos ka team sa Bombo Radio Iloilo. Kag Star FM Iloilo sa mga napili naton nga mga palengke, magapatingayon sa nga mga parlor games, video kit challenge, kag iban pa madamo sa mga pahampang, lakip na mga cash prizes, gift packs, halin sa aton siniya nga mga supportive nga mga sponsors. Mas mangin masinadyaon pagirang aton sini nga mga aktibidades bangod nga may aras ang napulo sini nga magadaog sa aton sini nga palengke draw. Ang premyo 1,000 pesos cash, no kag more than 500 pesos worth sang gift pack kada simana. Ganyan pang ginaulat mo, himo na dinakanan sa imo sinima entries para nga hindi ikaw yung maulihi, ikaw yung mauna, kag ikaw nang masunod nga magabaton sang dalag ko sini nga mga papremyo. 5 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Standby, check nato na balita ni Bombo Hana Andasa. Anhon na lang ni ang pila 14, 12, 17. Damo to bakanting nga mga talatapan sa 6th floor sang Iloilo City Hall. Ti nagainagaway dito sa may care building may ara sa nagambal nga legislative building. Nagpagwa naman nga may multi-purpose building. Para nga safe ako care building care building gagrinutok sandato ginagaway pa samtang may mga malapad kag madamo sini nga hulot nga saranggin maokupar sang anuman nga unit sang syudad sang Iloilo or city government rather sa 6th floor sang Iloilo City Hall. Check na bala si Bumbuhan anda sa lakip na dire ang subungman pagpangalisod sang city government sa pagtaliwan ni Attorney Edgar Hill nga mong pinaka malawig nga nagpanerbisyo bilang Iloilo City Legal Officer. Sa mga natipon nga balita direktamente sa Iloilo City Hall, Bombohana Andasa, please go ahead. Wala pa sa pinalpahan of an office Agabulos sa nabakantihan nga mga opisina sa mga konsehal sa Iloilo City Hall Machama. Diriman sa pagpag-angot natin mismo kay Mr. Joel Herasmia, ang Chief of Staff ng Building Administrator's Office. Kaya sabong sang una naging Chief of Staff ni siya sa City Engineer's Office. Naging Bali, Santuanay, siya ang Chief of Staff ni Engineer Salvador Badong Pedregosa, sang inisyang nagpungko bilang Officer in Charge sa City Engineer's Office. Kag sang naging saylo si Engineer Badong as the building administrator. Ti gindala niya man ang iya sining mga staff, no, mga tinawon ni Engineer Badong. Ti isa sa mga dala syempre ti alang-alang ibilin niya si Mr. Joel Herasmia, kunti dalon niya ged kag sa subong ti si Mr. Herasmia amo naman iya ang Chief of Staff sang building administrator. Yes, tama ina Bombo Cham nga ini nga si Mr. Joel Herasmia ang Chief of Staff sa Building Administrator's Office. Subong kay ito mangko pa naton diri kung sino ang magatalos sa iya sa pwesto niya sa may officer in charge
sa City Engineer's Office. So subong wala pa ini sang hibaluan kay ang under nila sa naghihapon so ang City Engineer's Office. So sang kahapon ang kang Lunes nag-transfer naman sa may new legislative building o kung ining multi-purpose building kung tawgon man dira sa may Apiakin lamang sa Iloilo City Hall ang ining mga panlunsod kag mga konsehales kag ang mismo nga si Vice Mayor Pablo Baronda nagpungko na dira sa may legislative building and nabakantihan na ang pila sa mga opisina with 12 councilors dito sa may Iloilo City Hall kag dugang pa dira ang office ni Vice Mayor kag ang mismo nga sangguniang pangsod session hall. So bakante na dira iabot siya sa pagpadulong naton kagina 6 floors ang sining Iloilo City Hall bakante kag may nagapin ng limpyo dito na may nagapin ng himos kag iban diri may nagapanghakot ng gamit sa ining mga konsehal nga pagadalon iya sa may new legislative building. So may ibang dito nga mga pumuluyo nga mga residente man nga balik dito sa ining office ng Iloilo City Hall agad nga mag tanaw kag may luya kung taning ikalapit man sa mga konsehal but hindi pa sila bala informed sa ining pagsaylo man sang mga konsehal opisina sang konsehal sa legislative building. So mayara dira man sang nagabantay nga gina-advise nga magsaylo lang dito sa may tiyak nga building sa dito na ang opisina sang ila tuyo nga katuan man nga konsehal kit iban din may mga edad na bombosyam nga nagsaka dira nga agud magkadto sa mga specific nga mga opisina kon isang konsehal but may mga dito nakabutang nga mga notes sa mismo nga sa sagwa sang pertahan o kon glass sang ining mga opisina sang konsehal for 11th Iloilo City Council nga dito na nagsaylo ang operation and office mismo sa legislative building. So overall nakita naton sa may 6th floor ang nabilin din natin ang ining pinalimpyo din lamang kasi nagid kumbaga ini bomot siya mga mga papeles, mga dokumento na saylo na dito. So ang since na bakantihan na ini and dito building may mga pag-gamit communication pag ginagawa pa sa opisina but given nga high na sa Iloilo City Hall wala pa sang final kuno nga listahan upon officers nga mga bulos dira. So kagabi nakuha man naton ang report or info man nga ti ang DASMO contact ang bulos sa may sangguniang panglungsod Secretariat Office ang ining Data Assessment and System Management Office ng syudad. But sa kagina sa pagpa-confirm naton kung kami kay Mr. Joe Herasmia Bomotsyam wala pa ini wala niya inigin kumpirma pag feeling niya initial pa lang man to ang DASMO and depende pa kay Mayor Raisa Treñas kasi pagina sa pagpadulong naton ipamangkot naton kabiin ang head si Secretary Gosa Diri Abi sa may Building Administrator's Office sige pa ang iya diri nga pag istorya sa kay Mayor Raisa Treñas and subong kuno wala pa man gid sige pa pag-assess kag pag-isip sang mga tinawo nga part sang mga opisina abi nga magasaylo sa ining 6th floor nga nabakantihan nga mga opisina. Ibabati naton ang pahayag naman ni Mr. Joel Herasmia sa dugang informasyon. SP hall naton sir. Ang dira sa SP no nakuananada nga iya na ka-DASMO. So pero ang the rest nga mga offices wala pa. Wa ipa-advise kon kay sino na ipang designate nga mga area dira. Sa 6th floor sir pila gani sir ang bakante naton subong nga rooms. Tanan no ang tanan nga mga konsyal dira wala na tapos may mga offices pamanda nga nagkalabilin pero hindi pa ma-confirm kung mapabilin sila or hindi. So depende pa kung executive offices ang mapungko dira. Depende pa sir. Yes ma'am, depende pa. Sa subong wala pa gid kami may nabalaan dira kung sino ang ma-occupy sinada. So how about legis building sir? May mga ara na kita pagbago dira abi. Yes ma'am, sa dira iya wala tayo problema kay may ara na daya nga daan nga naaprubahan na nga ma-occupy sinada. So subong bakante lang gid anay ang 6th floor naton sir. Yes ma'am, wala pa ginaplanuhan pa subong naton kung
kung sino na da ang ma-assign sa dira nga mga officers. Pero anong pag-assess natin, sir, kung sino ang wala rooms pang mga committee or offices, abi? Like SSU or ICAS, mana, sir? Yes, ma'am. Susubong, no? Gina-evaluate naman na ni sang aton city administrator pagi sa building administrator man kung sino gid ang mag-occupy siya nga dira nga mga areas. Nabatian diri Bombocham ang pahayag naman ni Mr. Joan Rasmia, ang Chief of Staff sa Building Administrator's Office sa Iloilo City Hall. So, ining ginapakita naton subong nga mga bakante sa diining talatapan yani Bombohana? 6th floor sa tanan ina nga opisina sang konsehal nga bakante na sa Iloilo City Hall ni. Yes. 6th floor. So, ay tutawo. Wala, Bombocham. Oo. May espasyo gali. Nga pangduso na tutanan sa New Legislative Building man. Ari ka tahom sang talatapan da. No, kompleto na da. May aircon, may mga computer na o kung ano sistema na. Nga pwede gin magamit na dayon sang mga task forces. Talatapan sang mga executive assistant. Ara lang gali na. Pila ka bilog ang opisina nga bakante to subong sa 6th floor Bombohana? Notod? Notod ang niya ni Bombohana. Anyway, pakigangot kita liwat. Pila gani ka bilog konsehal syudad? 12? 12. May SK Federation President ka? Isa? 13? May Liga ng mga Barangay President ka? Ex-officio member? 14? SP Secretariat? Ara man na dira? Di ang way malang sang opisina. Task Force on Moral and Values Formation under Mr. Kanong. Sino pa ito? Ang Task Force Anti-Squatting and Illegal Structures kay former punong barangay Labjoy Husinilla. City Agriculture's Office. Pwede gini. Igo-igo. 3 man lang ka task force, isa ka opisina. Or 2 ka task force, isa ka opisina. 15 or butang tabi 15 ka opisina wa ito sa bakante dito sa may Iloilo City Hall. Ti halog pagani kung lang taon ta sa aton sini nga mga kabumbo nga pwede gid nga dito sila opisinahon kag dito nila okuparon sa aton sini nga mga tagpalamati. Bombohana, liwat pila gani kabilog ang opisina sa 6th floor? Sa Iloilo City Hall, 12 diri kag ang Vice Mayor kag ang 14 tanan dira ang nabakantihan gid. Bombocham. 14. 14 kiti 12 ka konsehal, 2 ka ex-officio, isa ka Vice Mayor, 15, 16 pati sa SP Secretariat 16. 16 pati ang Secretariat. 16 tanan ka opisina. Tiyang wala sa siling ko gani, ang wala malang iya sa opisina subong ang Task Force on Moral and Values Formation kay Mr. Kanong. Isa. Ang Task Force on Anti-Illegal Squatting and Illegal Structures kay former punong barangay Labjoy Husinilla. 2. City Agriculture's Office under Mr. Inigo Garingalao. 3. Ti 3 sa kao mo to 6th floor dito sila pa opisinahon. Ti may bilin ka pa nga 13 pa ka opisina pagin. Ti ano ning bakante nga 13 ka opisina stakan uleng? Bombohana?
Amo gani Bombo Cham kay until now wala pa ko nasang final kay ang kagina sa pagpadulong ng listo kay hindi mapagawa kumbaga sa clearance kumbaga from mayor man mismo ang final lang nga mapungko dira o kon mabulos ang mo ang data assessment and system management office ng City Hall, but according sa mga dito kagina man sa mga nagabantay gid ato sa gining sa pinapang session hall iladregin siling ang mo na dira magkasaylo, but to be finalized naman ko no, but ang ining dimension naton nga under kay Nestor Canong ang ASSU and Task Force on Moral and Values Commission dira na subong Bombo Cham sa may legislative building, third floor, kaupod mismo si City Agriculture's office nga nagaginotok sa isa opisina. Wherein man ang ining opisina ang ginagawa nila badasang staff man ni Vice Mayor Baronda sa naligad nga adlaw. DASMO, Data Assessment and System Management Office. Pila ka bilog empleyado is na May yara sang daw 40 Bombo Cham ang under sa ining office. 40. Dahil lang ginada, yung gibubuana, palabasin siya, hinatas mate. Sus na ano man ni klaseng cellphone nga mga bag-o ni Blasubong, may calculator lang pangitaon, tado kadugay gid. 40. Ang 40, divide mo sa 16. 16 ka kwarto mo. Tagduwa kang tunga. Kay empleyado, ang opisina, dira bumuana sa bilog nga 6th floor. Depende pa ko na Bombo Cham kay ang session hall actually ang ipao nila diri ang sa ang panlunsod kag ang secretariat as secretariat sa kilid ng gid kini. So, depende pa kung paano nila plastaron kag if it's final kay tikadabi may info na nga amo na ang magabulos, but subong adlaw gibawi nga wala pa kuno sang final gid nga mga officers nga magabulos dira. So, ang iban diri nga mga opisina nagapadayon sa pag-squat man sa iban nga mga officers na nakikishare sang table, sang ila mga gamit man dis mo kasi magutok mo Cham, but 6th floor is kaligwa gid katama mo Cham. Oh, tama kaligwa to amo na blabong bohana, hindi na tol maintindihan nga mo sina naga kalinabo kay may nabakantihan nga opisina mo. For example bala, nagluto ka sang first batch nga panso. Ti ang first batch mo nga panso luto na, kay kumo may bultangan ka sang tray nga para sa panso, 4 ka bilog, sa first batch nga na, mapuno yan na ang 4 ka bilog siniiyang tray nga bulutangan sang panso. Kay kumo damo ang ginaproduce tag sa kamatag adlaw, ang tray nga para sa panso, 8 ka bilog, so may makanti ka pang 4. So, pwede ka pa iya ka himo sa second batch nga panso? Kag ibutang to sa nabilin niya 4 ka tray nga bakante? Kaya lang mo na karong pagluto sang panso nga first batch. 4 ka tray na to ang nabutang. Alang pagkaluto sa second batch, ipang sampaw mo lang to. Kung di nagkladunot to kron? Di ba? Anong plano man sa aton sining mga kabumbos ang city government under Mayor Inday Raisa? Ay baluan naton nga ti padayon ko ng istoryanay with Mayor Inday Raisa, Mr. Melchor Tan, the city administrator, kag sa engineer Pedrigusa bilang di building administrator. Pero ti 1 + 1 = 2 bla. Tawhay kita ni may bakante pa mo. May available kag may bakante nga mga kwarto. Idasok to tanan sa legislative building. Magamo sinapabalikon ta na lang dira mga konsihale sa 6th floor. Ti-kunti may kanya-kanya na sila nga talatapan. Lapad pa ang session hall. Session hall sa new legislative building daw, sardinas tong mga konsihal naton sa nagligad to. Kita ako.
Naka-Pilipinyana pa sila? Sa amo to katsimpo, may aircon na to? Sa inaugural sa sesyon na bumbuhan? Yes, Bombo Cham. Oh. May Kung may aircon to, bala sa hita la to sa sa sesyon to. Magamusin ni, ibalik ta na lang dira. Tapos na dayon ang binangigay. Trabaho kita dayon. Para nga sa kapuslanan kang sa kayuan sa syudad sa Iloilo. Di ba? Ano, why ta kaya ginakigan, ha? Ginaano ko lang, palabot ko lang ang mensahe sa hambal sang kilala ko, Blanoy. Tandaan mo ginaya, mintras nagkakabuhi ka, 1 + 1 = 2 ginaya. Hindi na pwede 11, hindi na pwede 3. 1 + 1 = 2 gina. Kasimple, basic ginaya katama. Di nga ginapa-komplikar tahaw. Bumbuhan na. Amo gani Bombo Cham daw since ang nagpungko ini sila sang June 30 ano na daw wala untat wala kumbaga sa ining pag-external sa halin sa pag-assume ng office bilang okay na kay dito na saka na si Vice Mayor Baronda dira sa may office ni Mayor Raisa Trenyas and may mga nisrihanay and nagingyo na ini sang additional space for Sangguniapan Lunsod and the Office of Vice Mayor. But the next day na naman, yara naman sang issue nga na ginagaway naman sa opisina ang Agriculture's Office, Moral Values Formation, kag ang ining staff mismo, kag ang ining ASSU. So, base ang problema, hindi man sa kay Mayor Inday Raisa, kag kay Vice Mayor Lablab. Base ang problema ang mga tao sa Idalom. Amo na gani nga may mga ginapang assign, may mga ginapang appoint, may mga ginpang tulinan sang responsibilidad. Kiti paano karon maka move forward? Paano karon makapanerbisyo ang duwa naton ka mga opisyalis ni particularmente ang aton sini nga local chief executive kun pati mga kasubong sini mga bahaw-bahaw nga istorya ya. O si kanya pa sa iya sini nga simpo. But in the first place, tani na hitso na ni before pa man sila iya nga sa laylo, before pa man mag-start sa ila sila iya nga mga tagsa ka termino. Ano-ano niya mga opisyalis na to now? Why sila iya sa sense of preparation? Ano ni sila mga elementary grade 1 section 58? Ay, ano istorya to ni man? Amo gani Bombo Cham kay according to Mayor Raisa nga direksyon ako na sa obra dayon kumbaga. Yes, ako ay nag-agree ako kay Mayor Inday Raisa. Nga matrabaho na ya. Amo lang na galing kay galing kiti Jesus Maria kagusip. Tani mahitso na ni, tama na ni. Una pa lang ganing si Mana. Nang pinasampok na kitaton niya. Nagsinampok kanay na kita ya. Hitso na ni dapat, matapos na ni. May closure na ni, may period na ni. No? Kay time is gold, usikan tayo para sa mga mamo, si Jesus Maria kagusip. Ano man, di ka mo yung mga bata, payaon na. Ginpili, kamo gani isang nga pumuloy isang syudad sa Iloilo para kamo magpanguna dira. Pinamutang kamo gani sa pwesto nga ginpili nyo padlaganan. Karon si kanyo ya kay binhaw-bahaw ng istorya? Yang ke uniform tanggo. Ate, amo ginabomot siyam. So, kabay pa kay kagina initial nga nagkipagsagalanon na ining si Building Administrator's Office si ang Hedre kag si Mayor Raisa Trenyas kay kagina ginhulat-hulat pa naton siya actually sa may opisina kung mag-aabot siya for a statement lang gin abi or finalize na balang kung sino gid nga offices ang magapungko dira sa may 6th floor but so far wala pa gid momocham. So tanawon naton kiti Friday naman subong hopefully nga by the next week manami Lunes kag kumbaga organized na by the next week momocham. All right.
Sa dugang man nga mga balita nagikan sa Iloilo City Hall, ang ining si Attorney Edgar Hill, ang City Legal Officer, na gin-appoint man ni Mayor Raisa Peñas ang Lunes gid lamang, Bombo Cham, o Merkules man, sa ining ginparigang inaugural session, ang nagtaliwan na sa edad nga 91, so ini nakasubog sa Iloilo City Government, kapin padri ni Iloilo City, former Iloilo City Mayor Jerry Treñas, nga kung sabihin ang kilala gid niya si Attorney Edgar Hill, pag-isa man sa mga nagsuporta gid sa iyang amay, kag sa iyaman mismo, kag nakit-an gid mismo ang iya diri nga kaalam ni Attorney Edgar Hill bilang floor leader sa Iloilo City Council kasang 2001 to 2010, and sa 2019 sa final term ni Mayor, dira man sa gihapon para sa iya at para sa siyudad ng Iloilo si Attorney Edgar Hill. So ipabati naton man ang pahayag sa Mayor sa siyudad ng Iloilo pinaagi kay spokesperson Joy Fantilaga Gorzal. Nakasubo gid sang aton nga alkalde, Mayor Raisa Treñas, kag sang bug-os nga mga empleyado sa City Hall, ang pagtadiwan sang aton nga City Legal Officer, Attorney Edgar Hill. Para kay Mayor Raisa, si Attorney Hill hindi lamang isa ka legal officer. He was a pillar of strength, a trusted advisor, and a man whose integrity inspired many. Ang iya nga kaalam, ang iya nga humility, kag sincero sa panggobyerno, nagtatak na sa aton sa syudad, kag sa mga tawo nga nakaupod niya sa iya nga trabaho. Ang pagtaliwan ni Attorney Hill, hindi lamang ini personal loss, no, kay Mayor Raisa, but a great loss to the city of Iloilo. We have lost one of the finest public servants. Gani nagapangayo kita sa mga Ilonggo nga magupod sa pagpangamuyo para sa eternal repose of the soul of Attorney Edgar Hill. Nabatian diri ang pahayag ni Joy Fantilaga Gorzal, spokesperson to the Office of Iloilo City Mayor Bombo Cham. Hindi ang iba ni hindi tananing taga City Hall, hindi ni ka pangamuyo para sa eternal repose ni Attorney Edgar Hill. Amugan Bombo Cham kay Hindi ni sila ka pangamuyo kay ti nagaway pa to sila ka kwarto kag opisina mo no pag pangamuyo nila. Amugan Bombo Cham. Hindi mo mabuhan ha. Sus Maria kagus. For the last time, hitsuan nyo na. Kung hindi man dapat subong na ni kay isa na kasi manaw. Isa na kasi apat na kadlaw. Tama na. Desisyonin nyo na. Mayor Inday Raisa Treñas, ma'am. Vice Mayor Love Babaronda, ma'am. Storyahin nyo na nga duwa. No? Anong inyong mayor tinutuyo o maserbisyo sa pumuluyo sa syudad sa Iloilo, di ba? Istoryahin nyo na para nga maka-move forward na kita. Karon iya stack up ta diya sa problema sa opisina kag sa talatapan. Sus Maria kagusip ya. Ang mga taxpayer naga-demand. No? Pumuluyo sa syudad sa Iloilo. Taxpayer naga-demand. Nga tapuson yun na ni. Bain na daya kung multi-purpose building, kung legislative building, kung ano pa dira nga mga sahi sa mga whereas dira. Tama na. Simpo na ni. Para nga sugura na matutod sila nga trabaho para sa mga pumuluyo diri sa syudad sa Iloilo. Bumbuhan. Tama gid Bombo Cham. So kabay ta dagay hopefully nga makabato naman kada sa impormasyon nga may final na nga magabulos sa mga nabakantihan nga opisina and ang ining apila pa man ka issue Bombo Cham. All right. Balita nagikan sa Iloilo City Hall in si Bombo Hana Mendoza Andasa para sa the number 1 in the most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat kinda Bombo Hana Andasa. Kag isa pagaling ang ginapangayo ko, tama na. Untating nyo na. Sa mga karga istorya, tubong-tubong istorya. Para iya nga pawayon. Ang mayor kag ang vice mayor sa syudad sa Iloilo, untating nyo na. Maluoy ka mo. Why na kamugani kontribusyon diri sa syudad sa Iloilo para magayuan ang pangabuhi sang tagsa ka Ilonggo
gatungan nyo pa, kakargahan nyo pa istorya? Kamo karon to pinagtagbong ko sa Taalek? Kalilintukin siya, oo. Mapost ang isa. Kumintaran siyang karga lupot. Mapost naman tong isa. Kumintaran naman siyang karga lupot pagid. Ay nakamugani kontribusyon sa syudad sa Iloilo pagplahimuyong kumudrabla. Paano naton inakaroon niya malabot ang ginahandom naton nga magsaka kita? Sa mas mataas sini nga numero sa pagka-highly urbanized city? Kung ang mga nagahutik, ang mga nagakarga sa mga opisyal sa syudad sa Iloilo, mga way pulos. Kargahin nyo mula sang ideya sa kayuhan. Kargahin ninyo sang knowledge. Kargahin nyo sang wisdom. Oh? Hindi kay mga labay-labay kay kung ano-ano lang nakarga nyo, ginahutik nyo. Tapos wilduhan ka mo sa niya, taxpayers money, 15-30. Ay kalilintukin siya sa klase, sitwasyon niya ito. Pero sa Gyapo, nagapati ako nga si Mayor Inday Raisa Treñas. Di mo niya madala sa karga-karga. Si Vice Mayor Love Barunda, hindi mo man niya madala sa karga-karga. Once again, storyahin nyo na ni nga duwa. Mayor Inday and Vice Mayor Love. Para nga matapos na niyo No? Maitso na, makasugod, kati kamo man naghambal lang let's move forward for the betterment of Iloilo City. 35 minutos sa kaligad sa Tak ng Alauna. Pagbalik nato na banuanuga nga mga balita kag impormasyon. Laboratorio sa sulod sa eskwelahan sa Pisaanan Elementary and National High School posibleng ilakip sa pag-aimbestigaran natuhoy sa sining nagtugas pagkalalipong, pagplanukap, lupasinsya sa mga nagkapanyaga, pagsakit sang tiyan, paglingin sang ulo, pagpinot sang dughan dito sa may Sibalo, Mantique. Balikan tayo ni matapos sa bilang importante nga mga panumno. Oras na. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Iyari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agod gamiton sa bilog nga adlaw agod indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kunyelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lang makalikaw sa aksidente sa dalan? Iyari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay.
Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikido kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahinas ang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bango dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 39 minutos na nakaligad sa takna Siringalauna. Balik na rin sa pagpangalagad sa Bombo Anay Soto sa Yapon Kapunin mo Bombo Chama Blanco Hover. Ang laboratorio sa bulutuan nga kung sa din dito ang mga estudyante naga-eskwela kag dito gid ang kadamaan sa mga ginpangdala sa ospital. Na may science laboratory ni sila, kilala ko pa, science laboratory. Wow, forte, no? Science laboratory. Oh. Kilala ko pa. Science laboratory nga, science laboratory Oh, para nga do familiar man sa tanati, isa ko nun isa pag-ausisaon sa mga otoridad sa probinsya kang Antique. Oh, anong ara dito ay han nga posible nga gintunaan sining pagpanimaho sa mga estudyante sa nga chemical nga mala dunot nga bayabas ang baho, yes day? Oh. May isaman kuno ka chemical to nga posible nga ginatudlo nga ining correct me if I'm wrong raw material sa formalin, ano ni siya? No? Nga mo na itong ginalantaw kagay na sa inyong spokesperson sining task force. Anyway, sa dugang may informasyon, sa linya naton si Bombo Jomar Villa. Sa report, Bombo Jomar, please go ahead. Padayon karon ang otoridad sa pag-identify sa sining ginhalinan gid no sang sining pagkalipong paglaing sang pamatyag sa sining mga estudyante sang Pisan National High School sa may Banwa sa Sibalom probinsya sa Antique nga nagresulta sa masobra 200 sini ka mga individual ang ginpandala sa ospital Bombo-Champ no. So nagpatigayon na sila sang swab testing sa area kung saan may mga nakuha to sila sa dingding nga posibleng ma-identify no nga kung ano kasahi sining materials o kung ining chemical nga nahaklo sang kabataan nga do kasubong luto sining biyabas kag amo lang man to no nga nagumpisa ang ila sining nabatsagan naglain ng pamatyag ang iban sining nagkalalipong may ginkuha naman sila nga swab sample sa palibot nga mahimo man nila nga i-test kag kon mangin pareho ang resulta sa swab nga nakuha sa classroom. So posible nga ma-conclude no, kung anong sahi ni karon sang chemical ang ila sini nga nahaklo. So isa diri sa ginpakigangutan naton si Dr. Romel Garganera, ang Provincial Department of Health Officer no sa may Antique. Ako magluwas sa sining result sa swab Bombo-Champ no sa likod sa bahin karon niya sang og saran sang eskwelahan gina considered Manila no sa bahin sang ila sining investigation ang porsyon karon sang eskwelahan kay may ara ini sang laboratorio kung sa diin sunod diri sa natungdan patigayon nila karon sa investigation mangin part ini no ining laboratorio kung balati makitaan sang mga sign o kung mga posibilidad nga base ko may ara sang nag-experiment no sa sulod sang eskwelahan pero sa pagkaintindi sa natungdan ang ginahimo sini sa may area sang Pisan National High School ang hindi siya hambal nga ti laboratory nga do naga-experiment kada sa mga chemical
ano lang ni siya, no? Do part bla sang high school ngati may ara sang introduction dira sa mga human body, no, parts of the human body. So muna ang main sinada nga no nga ginatudlo sa laboratorio kung sa laboratory room. Pero sunod sa tungdan agod nga ti makasigurado mas mayo nga mausisa Manila, no, ang sulod sang laboratory room kay kahapon kag sa ligligan sining adlaw an nakasirado ini. Bumbutsam so basi ka subong nga hapon ginatikwaan nila kay para ma-inspect, no, ma-examine man ang susulod sang laboratory sa sining nasambit sining eskwelahan kay ti kunan tawon ta ang karabana Kagapon sining sirado sang adlaw yang kung sa diin nga tribukahon bukas kung sirado man. Sirado ang ining laboratorio. Ti kung sirado ang laboratorio, ti nga balikan pa to kagusisaon kay sirado gani. May naga-coordinate na to sa part Hindi sang namin ko bala DOH kung why man to sa mga chemical to sa sulod to nga katuan pa to kagusisaon. Titanan ko no gina-considered ba lang mga posibilidades mo lang. Bamboo champ. Ti konsiderahon Manila ang posibilidad ginagaw 6/5. Kay kun ang result abi sa swadom dugay-dugay pa man. Amo na nga may mga ginahibo man sila kung anong mga mahimo sila nga mga posibilidades man sa pagtumod sini karon. Pero initially duway man sila man nakita to gani nga do may nagalapta to sa salog or sa sagwa abi, no, sa nga sining laboratory room. Pero ti mas mayo kuno inspect sa sulod kag mabalaan gid ang ano ini matuod sini nga kun bala may kantanan man ini or basi kun waydam lang natin siya dumahimos bla ang tanan sa sining nasambit sini karon nga insidente kay kun bulong malang abi nga nasimutan to sa mga estudyante ti usually makasimhot man ang mga farmers naton, no, kung normal abi sining bulong so may ginalantaw nga posible nga may ginmix sini nga mga chemicals kung paano nga amo gito ka grabe, no, ang baho nga nasimhot sa mga estudyante nga nagresulta sa ila maging pangdala sa may hospital. As of now ang mando diri karon hindi man siya mandatory pero gina-encourage ang mga pumuluyo sa may pisaanan nga mag suksok na isang face mask samtang ngati ang ining resulta no may mabalaan bubutsam kung ano gito ang ginhalinan sang sining nasambit sini karon nga pagkalain sa pamatyagan sang mga estudyante. Aribla, no, ang kabahin sa pahayag ni Dr. Mel Garganera ang provincial Department of Health sa probinsya sang Antique. I think that some start gid okay kapon ano during the first wave gid during the first wave gid siguro initial is immediately ocular inspection the congressman, governor, and I think mga agencies natin Department of Agriculture, fire, ara kami to tanan naglibot mga barangay officials. Bali sa school may ara sa laboratory gin check na sa Docman. I think sa hapon, pero ang Friday ko na result nila. But one thing is sure nga may follow-up din nga investigation dira mga focus. Okay. So bali ano sa do part lang sang high school gid man ang laboratory na nga dira. The way you see it, kiti way ko sang nakahambal nga maestra. Okay. Hindi man siya nga laboratory as a classic laboratory nga like sa mga nagko-muskilan. I think part sa room may ara lang kasi ragabi mo sa agwa lang hindi nag-observe. May part siya ginakit nila ilang mga instruments and we're not sure kung may mga chemicals yung natago. Kaya hindi mo makita mo. Okay. But they called it as a laboratory, so mas better guro ang school authority ang mag-define kung ano ang ilang definition sa laboratory. Kaya kung kita sa eskwelahan sa una, sa west mga laboratory may chemicals yun ginagawa mo na bago, no? So, open man ka mo, asa ko na nung mga posibilidades, no? Kundi alaman dra. Open especially this, we all lead, bina-follow, siguro, sundan na later
matamaton lang pili kung di ginadagmas na. Amo naman ko nga though it may take long as we bullseye lang aton nga panaaw ko na no. Kasi may ano ko nun, Dok, duminikita ko silang mga botilyang wala unod. So, may mga request naman na pero importante may physical evidence eh. Yung mga document na. So, sila sa ginambal. Hasta gani ang septic tank ko, nambal na nga bukas. Si Dr. Romel Garganera sang PDOH sang probinsya karon sa Antique, Bumbutsam. Tino sila mismo nga yara sa siyensya karon Bumbujumar daw hindi maka-explicar kung ano na Hindi pa sila makanugid na makambakon ini sa likon ano gid ni nga sa isa chemical. Kung hindi kimuan sang siyensya, ano abi ni? Ang amo nang isa dire karon sa ginalantaw naton kung ano ang posibilidades sini nga rason pagid. Kaysa ang sa pagpangusisa naton dire. Ang chemical nga malapit sa baho sang dunot nga bayabas among hydrogen sulfide. No? Pero hindi man ini kuno iya sandig dire sa aton nga pagpanalawsaw, hindi ini harmful. Oo. Ang harmful siguro nga tido hindi ka kagwanta. Ti ang baho nga bayabas kung nagausbong halin sa ilok. Tinaya mong Bujumar daw, hindi mo ginaya ay naya prangka nga istorya jom sa makayuhom kita prote kung magamonim lang istorya. Plastaran taman sang minatod kag doing tsakto man kay ang chemical nga lapit-lapit sa baho sang dunot nga bayabas as per sa paglaragway pag-describe sa mga nakapanimaho sini, no? Kagapon na interview mo to si Bombo Pao kung ikaw to nagka-interview atong isa sa mga nagpapanaog sa mga kabataan bla halin iya sa ambulansya bisan siya mismo niya grabe gimang baho iya kabiyabas pero kung hydrogen sulfide gid man ang nagsungaw abi or may leak or whatsoever hindi man kuno niya harmful tinga excuse me nga nag-cause sang amo sini kag naglabot iya sa 300 as per records ang ginpangdala sa ospital pero ang magarantiya ko iya no nga makapilinot dughan makalilingin ulo makasuluka ang dulot na bayabas halin sa ilok. Ako na yang do hindi mo kita ma-explicar mong Bunjumar. Di ba? So, amo gani ang na-mention man to gani kahapon nga daw hindi siya balong nga kahit usually ko baka simot ka sang di mayo sini sa imo sini nga ilong dugay-dugay dula na mo tinginin kunong mabaho ni nga na simutan nila ado ga tapix bayo amo tong hambal sang staff to sang ospital nga pag-responde ato kahapon Bumbutsam nagilis na sa ganido ara pagyapon baho mo ado nagapilit sa blas sa bayo amo tong gin-advise to gani sa ilatos palibot nga mag ligo no para at least nga way na sang mga individual nga mapiktuhan karon sa mo ni nga sahi no sang balatian nga doy pagit matumod ni kon ining nabatsyag karon sang sining mga estudyante sa may pisanan National High School gin check tato kun may nag spray sa palibot kay ang sa compound sang school may nakita kita to nga ado daya blang hilamon Bumbutsam no pero tikon naton sa Iglantawon ang epekto for example kung may nag gid man abi nag-spray sang hilo sa hilamon
Bumbutsamp hindi man hambal pag spray mo malaya sa dayon. No, so posible dugay na to nga gin sprayhan. Bumbutsamp amo mato ang hambal sang pila ka mga barangay officials to nga nagpatikayo mas lasang pagin pero ti dugay na dumagsalaks mana. Antes ang ining natabo sinisang damlag lang sa sining mga estudyante. No, nga gin pangdala sa ospital bangod nga nagkalipong kad naka-experience karon sang hindi mayo sa ila sining lawas Bumbutsamp. So sa bahin karon sang mga health facility mga health expert di pa sila makakonclude kung ano gid nga sahi sinisang chemical unless maggawa karon ang resulta maging pedalom sa examination. Bumbutsamp. All right. Kung ang laboratory room nga sarado kag ginakonsiderar nila nga usisaon ginakonsiderar man bala sa mga opisyales sa probinsya kang Antique ang pagpatigayon sang paranormal investigation, Bombo Jomar? Kay hindi man lipod sa ibalo sa mga kabumbo na tundri sa pungsod Pilipinas. Madamo sa mga eskwelahan nga may mga lugar nga kung sa diin nabantungan nga mariit. May mga nagapadalaga ni isang ila sining nga mensahe diri nga ti di bala bago lang ni nagbukas ang klase? Base kuno to sa mga ano ganinang ginapatigayon kada antes mo bukas sa klase mo Chris? Brigada eskwela? Base kuno pag brigada eskwela to bla. May mga natapas to sila nga kahoy, may natapas sila nga puno sa nga bayabas, tapos ang puno sa bayabas to, kay hindi man niya kitaon inamo sa ordinaryo nga tawo. No? Ang mga nag-exister nga mga supernatural beings, no? Mga tamawo, duwende, so on and so forth, base kung kaharian bla to nila. Mga mo sinabla ba pwede man nila magkonsiderar na nga isang tiki na damo na sang Surwano, Bombo Jomar mo? Ati basta sa mga nabukid sining bahin, damo gid man. Ang nakuha information dire Bumbutsamp, ang laton lang anay result no sang swab kay once kun mag-appear man ang ati kung positive karon sa chemical abi kung sa sayo kining chemical. So ay naman siguro sang rason nga mapa-consider basta sa panormal ni. Ang pamangkot pulo pakadlaw magwa ang result. Di ba? Yes. Subong wala klase dito sa Pisanan Elementary and National High School, di ba? Yes. Tima delay naman ang aton sining mga learners na napulo kadlaw kay hindi sila mag-eskwela. Magluwas lang kung may mga modular or kung ano man siya mga medyos posibles na parang sige-sige ilan sining pag-eskwela. Isa sa mga praligban, INSAT, ang mga estudyante lamang ang nagkalaigo. Wayang mga teachers, iban pa nga mga staff, iban nga mga pumuluyo dira sa barangay, nga mga hamtong na wala. Ang iban sini scientific explanation, amo ni ang shared anxiety, no? Mass hysteria, sa aton sini nga mga kabumbo kay iban to ti psychological effect nakita iya sini nga classmate nga nabuglayan maginhawa, nagplanuka, nagpinot ang dughan tido amo man ang iya sini nga ginabatsyag of which nga mayara man sang explanation dira. Kay bisa normal days lang. For example, may tawo ikaw nga nakita nga plumasin siya liwat sa mga nagalit sa panyaga, nagsululuka Bombo Jomar, di blaga digwa-digwa nga magulpiada ka lang suka man. Di may posibilidad nga amo sina shared anxiety, mass hysteria, galing kiti damo-damo gido, labot yung 300. Sa aton sining mga kabumbo, may tani ko siling mo 5, 7, 15, the most is 50, abe. Pro 300. Why man kita guro perdihon? Ang iban sining kadlaw malang na nga base amo sini mo sadto, partis mga tamawo, kung sa hindi makita nga mga tinuga,
Pero why magkita sang perdihon sila dira kung iplantaw ta basi may mag-volunteer nga bulong tuya sa Banwa kag Sibalom. Di pwede naman tumakatwa ng eskwelahan kag lantawon nyo to sa buwag-buwagan nyo to kasin, luyaw kung ano silang mga pamagi dira. Basi kung makabulig pa lang Bumbo-Jomar. Kaya ang statement sa public health galilelas lanay karon sa resulta sa swab. Amo na nga gina-encourage ang mga pumuluyo nga malapit sa palibot specialist at pisanan nga magsuksok lang anay sang ila sining face mask abo mo sam although nga tikon lang tawon ang sa lugar to do ay naman sang naga-epekto abi nga baho nga to do mo to na experience sa mga estudyante. Pero as long as nga way pa man nakagawa ang result so mas mayo nga gin-advise nga magsuksok lang sila anay sang face mask agod nga timalikawan na ang ining nasambit sa ni karon nga insidente nga nagresulta sang ginatos no kan mga estudyante nga gindala sa may pinakamalapit sa ni karon nga ospital Bambutsam. So tugyan ta niya sa health expert kung paano nga ma-identify ini at least nga ma-imos naman kag mabalaan no kung ano gid ang ginhalinan sini kag ma-prevent na Bambutsam. May mga hambal gani nga basigid man kuno sa bulong Bambutsam pero tidway pa man nga gin gid no agin tumod nga mo gid na siya ang rason unless lang kung makagawa na karon ang resulta so hindi man makapanguna karon ang Provincial Department of Health regarding karon sa sining mga mga result o kung ining ginalantaw sining ginhalinan sang pagkalipong sining mga estudyante. Ang na-mention lang to kahapon sa interview taman nga nabatian mo nga ang ila sining ila sining lawas do kasubong do ginaposes. Ang iban nagawaras kag kundo lang kuno imo sining pigar. Perdihon kanila. Amo na nga pag-abot to kahapon ginauyatan lang sa kamot ang iban kag ginapahanginan hasta nga maumpawan. Bumbutsam kag ginarestahan na nisla sang bulong ang ining mga nasambit sa ni karon nga biktima Bumbutsam. Tikay kung ginalagas mong imo sini nga pagginawa di ka ginawa mayo kang magpanik ka gapranig kag Bumbo-Jomar mo. Ang tudlo ko no doon di mo na matadlong mo agad ko. Pero tigin gina-admit sila. Nga nabudlayan ko ginawa kay may hapo tabay. Ikagi maguro nagpranig akon sining kamot. Hyperventilate ang tawag Tita Reg no. Pero sa ulihi gintunan ko lang nga kung magdasig ani kubak-kubak dughang ko kag hapuon ko. Hindi ko paglagso ng akon sini nga ginawa kay hindi ko kalabot siya. Iway ko nagpanik, kalmahan ko lang. Ginawa lang inhale, exhale lang kag dugay-dugay, iway naman na. Makita ka sang ginawa mo kag mabatsagan niya nga way mo sa ginalagas, di naman na maglagan. Amo gani ang isa din karon kay di man gid makapanguna ang DOH kag ang LGU kung anong rason sini. Pero ti ang ginalantaw sini karon nila nga ma-address na ini napagi karon sa resulta sa kag mabalaan no kag makapatigayon na sa prevention ang sa health sector naton sa bay probinsya sa Antique Bambutsam. All right. Ini si Bumbo-Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo-Jomar Villa sa imo siniiya nga follow-up report. No? Ti madamo sang konsiderar no? Nga posible nagtuga sang nasambit sini karon iya nga sitwasyon dira sa may banwa sang Sibalom. Pila gani ka mga eksperto nagpahayag nga ti may posibilidad man kuno banwa nga hydrogen sulfide halin sa septic tank
ang dugay nang wala kasungaw. Tama man itong ginambag kagina sang PDOH sang probinsya kang Antique. Daan nga bubon nga gintampukan sang organic matter or may chamber sa kilid nga may water treatment plant nga daan na kag sumungman nagsungaw bago ginamang. Ti EMB kuno makadetect sini and I do believe nga EMB, DNR EMB padulong naman sa may probinsya kang Antique o ang ila sini nga EMB dito sa may probinsya kang Antique mismo ang nagpatigayo naman sa mga nagakigo sini nga panghusisa. No? Pero tiko na muna nga hindi iya eksplikar sang siyensya sa aton sini nga mga kabumbo. No? Why makita sang perdihon nga ikonsiderar base kung may mga tinuga dira nga hindi naton makita or di makita sa ordinaryo sini nga tawo na sa lapay may mariit nga lugar within the school campus nga natublag so on and so forth kag naakig kag amo sini karon na nangin sitwasyon. Wa makita sang perdihon sina dira pwede nyo man akadlawan but gina-consider gani ang laboratory room nga sirado. No? Nga mga picture man lang to sang human parts ang ara dito. No? Kung may mga chemical gid man dito, okay man ina nga i-consider nga husisaon pero mas mayo gid tanan nga gulo husisaon no? Sa aton sini nga mga tagpalamati kay base kon isa man ina karon iya sa maka bulig bla, no? Pero tani ang ma-check man ini sang kasubong sini mga sitwasyon kung may ara gid man na bisang paranormal expert dira ang eksperto gid. No? Hindi kay pagsulod pa lang sa sulod kay eskwela. Grabe. Puwerte. Mga Riano ni. Gob. Puertigid. Oo, gapangakig sila, Gob. Oo. Tiki lang lang, 21 kababoy ni nga itom do, Gob, payaw ta. Bao, ang isa to, isa ka mo, 3 ka, Gob? 3 ka palasyo ang narumpag. Sus Maria kagusip ka, Radlo, kang isa to, kigakigid, Gob. Itom ya kolor. Pila? Ahi mo ang 30 city kay itom nga baboy, bauti, makol mo na. 198 ka manok na itom. Mas take advantage mo lang sa iban sa aton sini mga kabumbo. Ang kung sa ano nagakangay lang no? Sa aton sini nga mga kulturan, kag ini hapos mo lang sila makita. Kay kung bantog ikaw nga manugbulong nga maayo, kilala gid ikaw bantog gani. No, sa aton sini mga kabumbo ti Dras probinsya kang Antique damo na da. Ti basi kung pwede tan sila maambalan nga ayo o nang ila sila nga serbisyo, ti pwede mo to malantaw para mabuligan ta kung ano gid man. Samtang ginahulat-ulat ato ang result, halin iya sa kunding nga laboratorio to namon gin padala ang mga sample para nga mapatod ta kung mayara gid man sa makahlalit sini nga chemical. Standby na kamo sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Rigi. Inis mo siya mablanco vergabilin sa imo. Sang mananay nga hapon may God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Oras 7 minutos na kaligad sa taknang alas 2. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas,
Utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela 2. Ay kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kon inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kon addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan ang pagpractice Sa di Iloilo, Bill Board of Activities for June 29 to July 5, 2025. Ang Hulyo 4 among first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I will bless the homes in which the image of my Sacred Heart shall be exposed and honored. I will give the priest the power to touch the most hardened hearts. Those who propagate this devotion shall have their names written in my heart, and it shall never be erased. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend ang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa Hulyo 4, 2025. Mag-uumpisa alas 5:30 sa hapon. Ang Valhalla Band ang liwat nga magabalik para sa 2 ka oras kag 30 minutos nga great musical show sa sining Hulyo 5, Sabado, sa Concert at the Plaza. Kicking off alas 6 ang gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mugs kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 6, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sang conflicting countries nga ang violence hindi ang sabat sa tanan nga sahi sang misunderstanding. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Sa eskwelahan ang pagpractice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot ibayaw ang kamot agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kun sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kun pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag hindi pag-ihaboy sa bisan diin lang ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating.
Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gawa sang inyong nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agud nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello and good afternoon gid sa inyo. First Friday of the month, July 4, 2025. Mayong hapon, this is Tita Regine. Oy, kanami sa akong background, Kabulakan, kag kadagatan. Welcoming you, diri sa sininga hapon sa ating palatuntunan kahapon lamang program. Kamusta na mga kahapon ninyo dira? Na-reminisce nyo, na-recall nyo, nasulat na ninyo, lihog lang ko Kung nasulat na ninyo, paki-email na ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede gid nga isulaton and then ipadala or idulong diri sa estasyon sa Bombo Radio, diri kita sa may Mapa Street, Iloilo City, or pwede man nga mapadala sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Today, sugpunan tato ang ulat na natapos kahapon nga sulat ni Inbi sa episode Mr. QRS. Nan, ang lalaki nga nabalo tapos naluyag sa iya. Sige, gaanta ka mo sa background
kung mag-aumpisa na naman kita no sa pagdulong sang kasugpon na sang iyang istorya diri nga wala gid nato na tayuyon tapos kahapon. For the meantime, enjoy and relax kita. Salamat sa liwat nga pag-choose sa aton para inyo nga mangin kaupod sa sini nga matinayon. Aton dira nga mga seniors, good afternoon gid tanan sa inyo, sa mga nagahilay-hilay, nagapahuway-huway. Ready na nga mamati sa mga kasaysayan. So here we go with our song para sa inyo sa sini nga hapon from Jonel Gavin, Bilanggo. Kaupo ninyo si Tita Regine. Welcome sa Kahapon Lamang program. Sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadalak sa pagkakasala. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy at nang maiwaglit ang bakas ng kahapon. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy na aking matikman ang tamis ng sandali. Litong-lito sa nakakapingingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadalak sa pagkakasala. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy at nang maiwaglit ang bakas ng kahapon. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy na aking matikman ang tamis ng sandali. Di ko man tanaw ang liwanag, ngunit nananalig na magsan ang umaga. Di makahinga, di makatawid at bilang ko sa dagat na apoy. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy at nang maiwaglit ang bakas ng kahapon. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy na aking matikman ang tamis ng sandali. Iahon mo ako, iahon mo ako, iahon mo ako. Iahon mo ako, iahon mo ako. Jonel Gavin, Bilanggo para sa inyo. Alas 2:21 na ang aton nga oras. Yesterday, nag-start kita basa diri sa sulat ni Inbi regarding kay Mr. QRS. But before ko kamuhatagan sang background to those who were able to miss ang aton nga pagbasa sang
part ang ginhatag naton yesterday. Gusto ko lang i-remind ang aton yung winner, si Tomas ang maasin, sir. May interview na ako sa imo buwas. So kadto ka lang diri sa istasyon sang Bombo. Bago mag alas 2 ang hapon, pa-Xerox ka na sang imo nga ID, 2 copies. And before 2 o'clock, kadto ka diri sa istasyon sang Bombo para nga maka-interview ako sa imo. I hope nagapamati ka gidira and you are aware kung anong imo nga himuon para buwas. Salamat gid. That's for our winners ang last week na si Tomas ang maasin. So diri ni kita sa paghatag background sa sulat diri ni INB regarding kay Mr. QRS. Actually, husband ini siya. Husband ini siya sang iya kuno carnal nga friend. Co-teacher niya man pero napatay ang iya nga co-teacher. So iya sini nga husband, syempre sa napatay ang asawa na balo na. According sa iya sa pag-describe ni INB, wa siya makasalapo sa isa ka tawo nga masyado ka supog, ka isog, ka super. Well, amo na no ang iya nga pag-describe diri sa kay Mr. QRS. Kay kabuot man ni kuno sang una, sang buhi pa ang asawa pero sang nabalo na, do medyo nag-wild na no. Kag ginpangaluyagan ini siya kay ti sunod sa iya ang gintugon gid sang iya nga misis before ini siya nga nagtaliwan nga kung mangita man lang siya another partner ti gina-endorse niya si NB. And another thing, ang duwa niya ka mga anak nga ang subang estudyante ni NB ng ano man boto man sa iya. So muna nga ti nangisog man siya nga magpangaluyag kay INB but so far ti daw wala gid sang paabuton kag nagahambal si INB no nga ngita ka na lang sang iban. So amo to ti nagpauli siya sa do ilabala nga lugar tapo or basta nagato siya sa somewhere no kag didto kay ti hindi man si INB sa iya so nangita hindi lang isa kundi duha kundi tatlo. Ka mga babayi nga nangin kabahin sang iya nga kabuhi. But after that, sa pagbalik niya, nagmasakit siya. Kay, nagmasakit and then daw, na-aksidente gid. So, nagmasakit una, and then nagkato kay INB, nga naghahambal, nga tikong ginbaton mo lang ko, wala ko tanindangtan ang amusini. Wow, do medyo may pag-guilty effect pa. But sang ulihi, na aksidente gid ini siya nga amo to ang gintunaan sang iya nga kamatayon. So from here kay ti nahulog sa bakilid ang iya nga service nga ginadala. So napilpilan siya, gindala sa hospital pero dead on arrival. Kag kaluoy sa kabataan, igo lang nakatapos ang 2-year course si Subang kay nakagraduate sa high school si Agot kag napatay man ang ilang father. So from here, padayon naton ang sulat diri sa aton ni INB sang Iloilo Province. Tita Regine, after 3 days in the funeral home, nagbakal si Subang kag si Agot sang papel nga korona sa patay, bali ang 2 kids. Dili pa uso ang fresh flowers kaniadto. Para dalon sa funeraria, kay ila sugaton ang bangkay ni tatay nila. Tungod kilala sila sa nagabaligya sang korona, ginambalan sila nga dinhi inyo tatay bago pa nagbakal sang korona ug nagsakay sa puti nga kotse. Uy, dako ang katingala sa duwa ka anak og masig pangutana sa isa't isa. Ngano nagbakal si tatay sang korona nga siya amon sugaton subong sa funeraria. Nakibot ang nagbaligya sang korona. Talaga? Nagsabat si Subang, paano nga siya patay na? Sa pagpadayon ko, Tita Regine, 3 ka babae, puros kirida, ang nag-claim sang bangkay niya sa funeraria. Why gin-release? Kay ang ginapaabot nga mag-claim ang 2 ka anak niya. Pag-abot sang bangkay sa ilabalay, nag-schedule kami nga mga teachers, ma-vigil, kay ang iya asawa, kauban namon, nga maestras ng una. Close friends kami ni Mrs. QRS. We're like sisters, not only in profession, but as friends.
Pagpauli namon halin sa vigil. Ngano, nga gintugnawan ako, nga dili man matugnaw ang tiyempo. Pagbalikid ko sa may portahan sa amon kusina, naatao. Nakita ko nga ang kataas ug ang panglawason murag siya. Nagabarong og flesh color. Itom ang pantalon nga mausab ang iya ginsuot sa lungon. Dili landong tita ay abaw. Wa gyud ko kahibalo nga ginubanan niya ako pagpauli. Kinupdan ko na siya sa pagpauli. So sa sobra ko kahadlo, nakatsabaw ako ug dumalagan, nakabunggo pa ang ulo ko sa platera. Nakibot ang inablos ko nga nag-study sa sala. Nagkadto siya sa akon ug nangutana. Hambal ko sa iya, dali sa kwarto. Mag-Holy Rosary kita. Ipahanungod naton sa kapatawaran sa mga sala ni Mr. QRS nga namatay. Ginsundan niya ako diri sa balay kaina. 2 weeks ang embalsamasyon sa iya. Abi ko gani tita, hindi na siya mang disturbo pa. Pero paglubong, nagpadamgo pa. Nangayo pa saylo sang pagbaso niya sa akon adtong last visit niya. Na-guilty siguro. Apisar, nag-sorry man siya. Nag-offer naman kami liwat sang Holy Rosary for the forgiveness of his sins. Akon dayon siya ginambalan. Mr. QRS, kung nakasala man gani ako sa imo, please forgive me, as I have already forgiven you. Go straight to your destination, and may you rest in peace. Waay na siya dayon, magdistorbo pa. Ako na recall ang istorya sang akon magulang sang una. Nag-away sila sang amon pakaisa nga maldita. Ginagaw abi ang iya bag-o nga bag, kag sudlan sang baras. Kundi na nga kig akon magulang, nagpukutay sila. Ang malabog nga buhok sang amon pakaisa, amo ang iya nga ginbira. Napatay to siya, kay nabungguan sang single nga motor, pagtabok niya sa karsada. Way pasanda magbugnuhanay sang siya namatay. Nagpabatsyag sa akon magulang, paagi sa damgo. Iya ginatagan sang saging kag tubig ang akon magulang nga nagatanom sa uma. Nanugid siya kay nanay kag hambal ni nanay, magpangamuyo ikaw. Pahanungod mo sa kapatawaran sa mga sala sang imo pakaisa. Tapos nga gintuman niya ni Inday, way na siya magpabatsyag paliwat. Kung may kalag kuno magpabatsyag, padamgo sa imo, halaran mo siya sang prayer para mapatawad ang iyang mga kasalanan. Kag si Lola sang una, iya ako ginistoryahan sa nagmorto ang iya kasilingan nga namatay kakonsumisyon sa iya bana nga bisyoso. Nakautang siya kwarta kay Lola. Namatay lang, waay mabayaran. Og nagpakita kay Lola sang nalubong na siya. May kalayo sang morto, nagpungko sa balkon sang balay nila Lola. Sa isip ni Lola, may tuyo siguro, kay waay makabayad sang utang niya. Ginhalaran siya ni Lola sang pangamuyo, nag-Holy Rosary para sa kapatawaran sang iya mga kasalanan, kag waay na magpakita pa. Amo dia ang ako na dumduman, nga ginhambal ni Inday, amon magulang kay nanay. Sa iya, kaginhambal man ni Lola kay nanay. Ang pagpangamuyo, tama gid kay importante. Isa ka pamaagi nga makaistorya kita sa aton mahal nga Dios. Makapasalamat kita sa mga grasya nga aton nabaton sa iya. Makapangayo kita kapatawaran sang aton mga kasalanan. Makasumbong kita sang aton mga problema kag kasulbaran sini. Sa mapagsik pa si Lola, nag-istorya pa siya sang iya nabatian sa ilang mga katigulangan nga debutada sang una. Hambal niya, ang aton mga minatay, ginahalaran naton sang pangamuyo para sa kapatawaran sang ilang mga kasalanan. Agud kun mapatawad na sila sang aton mahal nga Dios, makaabot na sila sa ginharian sa langit. Ang aton mga problema, ginasumbong sa ila, madasig, nga mapaabot nila sa aton mahal nga Dios. Kay sila, mga espirituhanon, marapit, kag mahapos maka-request. Pangayo bulig sa aton mahal nga Dios para sa aton. Amo dia,
Samtang kita nga buhi pa, diya sa duta, ang magabulig pangamuyo sa kaluwasan sang ila kalag sa infierno para makasaka sila sa ginharian sang atong ginatuuhan nga manluluwas si Ginoong Hesus. So kita gid ang makapangamuyo para sa ila. Hindi bala Tita Regine, makasami maskin magdugay na namatay ato nanay kag tatay sa panahon nga naa kita sa problema sa kalisod nga pangaliya kita pagtawag sa ila. Nay, tay, puligi man ninyo ako pagsulbaros ng akong problema. Nay, tay, hawasa man ninyo ako sa sininga kalisod. Kag mahuna-hunaon mo ang solusyon sang problema mo. Kag nagahagan-hagan ang kalisod nga ginabatsyag mo. Thank you so much, Tita Regine. More power sa imo makawiwili nga program. May our merciful and magnificent Lord always shower His unfathomable love and blessings to you and family. Just me in B, sang Iloilo Province. Gusto ina in B, more than the flowers, more than the comfort that we could bring sa bereaved family, ang pinaka-the best that we can offer sa namatay, amo ang paghalad sang pagpangamuyo para sa iya, paghalad sang misa para sa iya, so that if ato siya gina-cleanse sa purgatory, mas mangin madali ang iya nga cleansing kag makadiretso siya sa heaven. So that is the best thing. Prayers is very powerful. Kag the best thing to offer sa mga minatay naton. 2:34 ang atong nga oras. Salamat sa liwat for this episode. Magapanumbalik ang KLP. Salamat gid Ma'am NB. Magapanumbalik ang KLP. Pagkatapos, ang pila ka mga importante nga mga pahibalo. Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi, magpartisipar sa mga organisasyon o clean-up events. Likawan ang pananakit ng katawan. Sila ang magpapatunay kung gaano ka-epektibo ang SED Liniment Oil. Masakit na katawan ko, yung likod ko, papapahirang ko yung likod ko. Konting massage lang naman na ganyan eh. Ayun, nawawala. Maitulog ko lang yan, wala na. Ng ulo. Masarap ng tulog ko, sir. Subukan nila at nang maranayan nila na ang SED Liniment Oil ay mahusay. Tanyata Rivera Salamero ng South Poblacion, Gabaldon, Nueva Ecija. SED Liniment Oil. Gawa ng SED Marketing. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos.
Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sa buhok. Natukiban sa health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sa environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution. Our next story is specially requested nga today natin basahon July 4, and this is from Belle sa San Enrique. Dear Tita Regine. Maayong katahuran sa imo, sa staff sa numero 1 nga radio station ang Bombo Radio, kag sa tanan nga tagpalamati sa imo matahom nga kahapon lamang program. Tita, madugay na kuntani ang akong plano nga magpasakop sa imo programa, apang subong lagid ako nakatsansa. Ihinago lang ako kay Belle sa San Enrique, Iloilo. Tita, gusto ko i-share ang akong kasaysayan nga nabase sa 3 ka hashtags. Hashtag, ang kapigaduhon hindi upang agud malabot ang masanag nga handom. Hashtag, edukasyon ang liabe para makagwa sa puraot nga sitwasyon. And hashtag, balik don ang imo ginhalinan para mahapos ka makalabot sa imo padulungan. Tita, dira na sandig ang akong kasaysayan. 7 kami nga magulutod, ako ang subang. Ang amon tatay, agsador sa lupa, sang Santos Lopez, diri sa amon nga lugar. Waay siya maka-eskwela, bisan grade 1 lang tita. Bisan nga rana, hindi ka maan magsulat. Si nanay, naka-eskwela grade 3 lang. Tita, kung pigado ang iban, mas sobra gid kami. Si nanay, nag-aobra sa kampo sa Tubuhan. Way back 1975, grade school pa lang ako sa edad nga 12, nagaimaw doon ako kay nanay, obra sa kampo. Ang adlaw ni nanay, 5 ka pesos. Ang akong tana, tag 4 pesos. Kay bata pa kuno ako. Tita, samtang nag-aobra ako, nagasulod sa akong isip nga maeskwela gid ako para makahawas ako sa tuman nga kapigaduhon. Sa amon barangay, tita, halos waay sa nagapadayon eskwela sa high school hasta college. Man, tama karayo ang amon barangay sa Banwa. Kaysang una, why pa sa mga barangay high schools. Kinanlan mo gid magkadto sa Pasig National High School. Kakinanlan mo gid nga mag-boarding house, kay waay kasang masakyan nga jeep pakadto sa Pasig. Ginpanaw lang namon 15 kilometros halin sa amon barangay pabanwa. To make the story short, tita, nagpursigi ako nga mag-enroll sa high school. Samtang ang akon mga libayon, yara sa elementarya, nga may 3 kilometers kami nga ginapanaw aga hapon, kay waay pa sang eskwelahan ang amon barangay. Tita, samtang yara ako sa high school, average lang gid ang akon nga grades. Siguro, sa rason nga tama kakulang ang akon nga lawas sa nutrition. Sa allowance ko nga 5 pesos, baklan ko sang uga, sapsap o tabagak, kag kinut-kinuton hasta mag-Biyernes. Biyernes ang hapon, nagapanaw kami sang ibang estudyante nga sa tupad sang amon barangay. Imagine, tita, 15 kilometers amon ginapanaw. Ang mga upod ko, ara doon sa ila barangay, ako tana, sige papanaw, kaysa unhan pa amon barangay. Amuday ang akon kabuhi, hasta nga nag-3rd year ako. Pag 4th year ko, may ara doon isa ka jeep nga nagabiyahe sa amon. Pero tama kabudlay ang dalan or ang karsada, lubak-lubak. Waay maasikaso ang karsada. Kung maabiriya gani ang jeep, waay kami choice. Panaw gid tita. Bisan gapangarado lang si tatay sa lupa, gapangampo sa tubuhan si nanay, pero ginplano gid nanda nga paeskwelahon ako sa college sa Iloilo. Sang una, sa Iloilo kagid ma-enroll. Why pa sang colleges sa Kabanwahanan, tita. Pag-graduate ko sa high school, nagaisip ako,
paano ayhan ako makaeskwela sa college? Nga bisan pagbiste, kagamitan, waay ako tita. Ahaw nga dilargo sa amon CAT, ang fatigue nga dilargo. Amo lang gidaa ang akong dilargo. Waay gid ako nagademand kay nanay, nga baklan ako bayo, sapatos, o kung ano-ano pa. Kay ginalantaw ko, nga pigado kami. Naluoy ako kay nanay, kay tatay, kagara pa mga libayon ko sa high school, kag elementary. Tita, daw damgo. Nga pagbugtaw ko, ato dun ako sa University of Iloilo, taking up Bachelor of Science in Elementary Education. Handom ko gid tita, magmaestra. Masubo, kay bisan akon boarding house, nga ara lang sa Tubang, Maria Clara, sa Central Market. Nahadlok pa ako magtabok, pakadto sa university. Maswerte lang tita, kay may amiga si nanay nga ara sa Iloilo nag-eskwela ang kabataan. Kaysa amon gani barangay, why gid sang may college nga estudyante. Amo gani nga nag-isip ako nga makasarangayhan ang akong ginikanan nga magpa-eskwela kanakon sa college. Kag ako man, maano ayhan ako sa college. Why ako gamit. Mapailo-ilo doon kami tita, kay nag-imaw lang ako sa tong bata kaamiga ni nanay. Imaw gani kami sa boarding house na. Man, bed space lang amon boarding house tita. Nakachinelas, nakadilargo ka fatigue sa CAT. Ako samtang nga nagapa-enroll, so amo nang akon attire. Tita, nahuya gid ako sa akon mga boardmates, kaya ang akon personal nga kagamitan, haros makaluluoy gid. Nagumpisa ang klase, school uniform gid lang, kag school supplies ang ginbakal ni nanay. Para makabakal man ako, kaiban ko nga kinahanglanon, ginaipit-ipit ko gid, ya 50 pesos ko nga allowance kada semana. Pangsudan, bakal habon, kag iban pa kada semana. Hasta nga nakasupot ako, kagin bakal, isa ka panid nga delargo, kag t-shirt tita. Nagaabot sa point nga waay ako nagaimaw kaon sa akon nga boardmates, kay man, way takon itsudan. Sadto tita, 700 pesos ang tuition fee sa kada semester. Mag-abot gani ang tagbarayad sa tuition. Naluoy gid ako kay tatay kag nanay. Sa mga libayon ko pa nga arasanda sa high school, do mag-give up na lang ako sadto. Si nanay kun way obra sa kampo, nagadalikyat baligya ka mga kararuton, kamote, balinghoy, nga produkto ni tatay, dira sa supermarket sa Iloilo. Kagamudaa ang akong gina-allowance tita. Ang challenging pa tita Regine, kay duro ang amon paryente, nagahambal nga hindi ako makatapos sa college. Kay ginalantaw nila ya sitwasyon ni tatay nga nagaagsa lang sa lupa kamangaranon. Sa 1984 tita, nakagraduate ako. Nag-take sa teacher's board exam, kag nakaluyan sang Ginoo, pasar ako tita. Sadto nga tuig, naguntat eskwela ang ikaduha ko nga manghod, kay ma-college daw tana, kag ako, waay pa makatrabaho. About tita, sobra naman niya akong problema. Kay nakagraduate dun ako, pasar dun sa board exam, paano ako maka-apply sa obra? Tita, way gid tana sang may nag-guide sa akon kung paano mag-apply sa teaching position. Waay gid ako tikilala sa amon banwa. Natipon ko doon akong TOR, diploma, PRC board rating, kag mga clearances. Nagpabaka sakali ako kadto sa San Enrique Central School, kay ara ang office ng district supervisor. In short, gin-interview ako, kag nakasulod as substitute teacher, kay may nag-maternity leave nga maestra. Tita, duging kaluyan gid ako ni Lord. Nakita ko gid yad ako ang kalipay ni nanay kag tatay. Pagkatapos sadto, sunod-sunod na ang akong appointment as substitute teacher sa iban nga barangay schools. In 1987, na-regular ako sa teaching tita, kag nakasigi na sa college ang libayon ko, taking up midwifery sa isa ka college dira sa syudad sang Iloilo. Nga ako doon ang nagagasto. Ang ikatatlo kag ikaapat ara sa high school, ang iban sa elementary. Tita,
kargo ko tanan nga kinahanglanon nanda sa eskwelahan. Bisan personal ko nga gamit, hindi gihapon ako makabakal kay kulang gani sa akon mga libayon ang sweldo ko, tita. In 1987-1988, ahaw nga 1,100 pesos ang monthly salary sang teacher 1. Tita, abi mo, handom ko sadto nga kung makamaestra doon ako, baklan ko gid sanday nanay kag mga libayon ko sang dako nga lata kamaylo. Man tita, makatilaw lang kami sina o kung soft drinks man kung gamasakit kami. Permi lang kamote, balinghoy, saging, yaamon pamahaw, kay whitey sudan. Hindi kami makakaon kag ginisa o pinirito man. Permigid lang uga nga sapsap o hawal-hawal ang ginabakal ni nanay sang una. In 1990, nakapamana ako, tita. Graduate na sadto ang libayon ko sa college. Ang duha ko pagid kalibayon, graduate naman sa high school, pero nagpamanila sanda, nag-obra sa garment factory. Abi mo, tita, ang pagpamana ko, hindi ko plano. Ugaling, kinagsunggod ako sa libayon ko nga pagka-graduate na sa midwifery, nagpamana ta na. Waay na ginbalikid ya mga libayo namon nga naga-eskwela pa. Nag-expect ako nga siya naman ang mapaeskwela sa amon mga libayon. Pero nag-una patana. Nag-una patana gani pamana sa akon, tita. Masubo pa kay waay tana siya makaobra. Nagsagad tana pa ni mata. Hasta nga nag-apat ang bata nga jobless tana. Ang bana ara lang sa uma. Tita, ambot kung anong akon kapalaran. Ang akon sweldo, ginabulig ko pa sa mga hinablos ko. To shorten my long story, tita, nag-college na ang akon mga hinablos. Lakip na sa iban ko pa nga mga libayon nga nagparamana, nagparangasawa, nga waay sang obra. Kagang kabataan, haruson makapaeskwela. Tita, ako may 3 ka kabataan. Ang akon bana naguntat sa trabaho bilang electrician nga sadto ara sa Manila para lang maatipan ang amon kabataan nga hindi na kami magsuhol pa sa yaya. Maswerte lang ako sa akon bana, tita, kay luwas nga mapisan sa uma, wala pa sang bisyo, sigarilyo, inom, wala. Panimalay kag kabataan namon ang ginaasikaso kun ara ako sa school. Kun Sabado Domingo, nagaatipan, nagaobra sa amon gamay nga uma. Nag-start college ang amon kabataan, amuman ang akon mga hinablos, nga lunsay ko ginabuligan financial. Hindi lang isa, 2, kundi 5 sanda ang akon sunod-sunod nga ginabuligan sa college. Tita, kag may ara pa nga magagmay sa elementary. Abi mo, tita, naghimakas gid ako sadto nga mag-enroll sa MA, kay handom ko nga mag-school administrator sa bulig sang akon bana, tita. Nakatapos ako sa Master of Arts in Educational Management sa WVSU Kalinog. Samtang gamay pa ang amon kabataan, tita. Kag nakaluyan sang Ginoo, na-promote ako as head teacher 3 in 2004. Then, in 2006, I was promoted Principal 1, tita. Kag sa panahon nga ara ako sa school, madamo nga financial constraints ang ako na experience, tita. Knowing nga magluwas sa akong kabataan, may extended families pa ako nga ginabuligan. There were times, tita, nga waay gid ako naga-snack sa office just to save some amount para sa kahinablusan ko. In 2012, nag-graduate sa criminology ang subang ko nga bata. Kag in 2014, nag-graduate naman sa education ang ikaduha ko. Ang youngest, ara pa lang sadto sa high school. Tita, hugot ang akon pangamuyo nga siling ko, Lord. Ihatag lang sa akon kabataan ang trabaho nga para sa ila. Agud ang akon na lang problemahan, amo ang akon kahinablusan. Man, tita, halos nang sunod-sunod sila nga ara sa college. Kag ang ginikanan, hindi gid kasarang magpaeskwela sa college. Siguro, tita, gindesign ni Lord nga makaeskwela kag makatrabaho ako kag ma-promote sa medyo mataas ang sweldo, agud may mabulig sa pamilya nga makaeskwela.
makaeskwela ang ila kabataan. Tita ginsabat sang Diyos ang ginapangayo ko. In 2013, nag-regular sa PNP ang eldest son ko. Pag 2016, na-regular man sa teaching ang ikaduha. Kag sang 2023, nag-graduate man sa medtech ang youngest. Kag registered medical technologist na subong tita. Bale, 8 years ang gap sang ikaduha ko sa youngest ko. Sa kaluoy sang Diyos, tita nakagraduate kag nakapasar man tanan sa PRC board exam ang 5 ko mga hinablos nga lunsay na regular sa teaching profession subong. Kag 4 gid sila nga magpakaisa ang ari subong nagatudlo sa amon school nga sa diin amo man ang school nga nag-retire ako tita sang March 1, 2024. Tita nag-retire ako as Principal 1 at the age of 60 nga may ara 36 years in service. Tita, what a coincidence. Kay being a school administrator, ginasaylo-saylo ka station. 2 years before ako ma-retire, ginsaylo ako sa school nga akong gid gintuduan sang classroom teacher pa lang ako. Dirigid sa amon barangay. Ara na ang DepEd program nga school in every barangay. Kag diri man, assigned ang 3 ko kahinablos, kag nga akon ikaduha nga bata. Sa February 27, 2024, ginpreparahan nila ako retirement program, tita. Kay pagka March 1, 2024, effectivity na sang akon nga retirement. Didto, nasaksihan kag nabatian sang tanan, sang akon bana, sang akon 3 ka bata, ang tanan nga ginhimo ko sa akon kahinablusan sang sila ang nag-eskwela pa. Hasta sa ila pag-apply sa trabaho, hasta nag-permanent sa pagkamaestra. Kung pamatian mo, daw necrological service ang dating sa mga speeches nga ilagin prepare nga 3 tita. Nagapungko ako sa presidential table bilang honoree sang time nga ato. Na-recall ko ang tanan nga kabudlayan kung paano ko pahat-pahaton ang akon nga sweldo para sa pag-eskwela nanda. Kag akon, paano ko i-manage sa akon bana nga head to foot ang suporta ko hasta lang makatapos ya kahinablusan ko. Nga gusto ko makahawas man niya ginikanan sa kapigaduhon nga sobra. Malipayon ako nga bisan paano may kabataan sanda nga maikasangkol sa tion nga magluya sanda. Wantita, may mga beses sagto nga nagbinutig ako sa bana ko nga waay ko ginasugid sakto ang akon sweldo. Kay ginatigana ko ang iban sa pag-eskwela ka mga hinablos ko. Sa karon tita, ari na lang ako sa balay, malipayon nga ginalantaw ang akon kabataan nga may permanente na nga trabaho sa gobyerno kag ang kahinablusan nga produkto sang akon nga pagsakripisyo. Kabay nga nakahatag man sang kalingawan ang akon kasaysayan tita. Salamat sa pagbasa sang malawig ko nga inagihan. #ang kapigaduhon hindi upang agud malabot ang masanag nga handom. #edukasyon ang liabe para makagwa sa puraot nga sitwasyon. #balik don ang imo ginhalinan para mahapos ka makalabot sa imo padulungan. Tita, request ko lang kung tani kung pwede imo basahon sa adlaw nga Biyernes, kay kung Lunes hasta Huwebes, may ara kami katikises sa eskwelahan. Tita Regine, nagseminar ako bilang katikist para makabulig ako sa kabataan bisan paano kag para hindi ako mabore sa balay, hindi mangin boring ang akong life. So bantayan ko gid ang programa kon Biyernes sa subong nga July. Tita, ari akon nga complete name kag address, ari ang cellphone number, hindi nila pagbasahon ang matinahuron. Bell sang San Enrique. Well, Belle, the reason why you're very much blessed because ikaw mismo, you are a blessing. Hindi lang sa mga kabataan mo, sa family mo, kundi sa mga kahinablusan mo, gid. Nga, siguro dako man ang handom nga makatapos man sa college and you heard everything that they said. You said, no?
nga ti dito mo gid nabatian kung paano nga ginpasalamatan ikaw, how they paid tribute sa tanan-tanan nga kaayo nga imo nga ginhimo para sa ila, ang imong mga sacrifices para sa ila kag kanami no. At least now ang ilang mga ginikanan mahawas man sa kapigaduhon kag sila sigurado ako gin-share mo man sa ila no ang ining imo nga nangin journey kung paano ka nga nangin teacher kag ang imo gid nga gina-effort always nga ang blessing should not stop sa imo lang kag sa kaugalingon mo nga mga kabataan kag sa imo husband kundi it should spread, it should continue sa iban pagid like sa mga kahinablusan mo. So kabay no nga ang mga hinablos mo would also pay it forward sa iban man nga mga pakaisahan, sa iban man nga mga paryente nga sila man makahatag man kalipayan kag bulig sa ila nga mga paryente. So, beautiful story, beautiful journey. Salamat gid for sharing this with us. Belle sa San Enrique. Speaking of San Enrique, mga IPs na dira sa may Lipak San Enrique. Kumusta na ka mo? Oy, Evelyn, nag-promise ka, masulat ka kay Tita Regine. Hindi na ang sulat mo. Anyway, good afternoon gid sa inyo. We have no more time left. Salamat gid sa liwat, Ma'am Belle, for this very, very inspiring story nga gin-share mo. I'm sure ara ka gid ka nabatian mo gid ang ato nga pagbasa but because today is a Friday. So thank you so much kag ang iban man nga may ara man dira nga super inspiring stories kaangay sa gin-share diri sa ato ni Ma'am Belle. Pwede nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Magasunod na ang mga matahom nga mga dramas every afternoon, Tuyang, Ermitaña after sang KLP, followed by Provincial Jail kag ang Dear Diary. Maraming salamat sa inyo tanan. I'll be with you tomorrow. Hopefully, kaupod naton si Tomas ang maasin ng aton nga winner. Sa gihapon ni ninyo alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat gid. Good afternoon and God bless.